Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Po ngayon ng Lunes, ika-29 sa buwan ng Setyembre taong 2025 at sa atin pong Christmas countdown, 87 days bago pong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating mapangunahing balita, 27 kataon nasawi, mahigit 3.4 milyon na katao apektado sa pananalasa ng magkakasunod na bagyo at itong hanging habagat. Ang kalihim naman ng Department of Justice nakipagpulong sa Independent Commission for Infrastructure para sa mas malawakan pang investigasyon ang paghahain po ng kaso hinggil sa mga maanumalyang flood control projects. Abangan din mamaya si Congressman Ridon, binatikos si Jesus is Lord Church leader Eddie Villanueva. Yan po'y sa gitna ng umano'y mga kickbacks sa flood control project. Si Vice President Sara Duterte naman dumalo sa pagtinig ng Senado para depensahan ang panukalang pondo ng Office of the Vice President para sa susunod na taon. Mga isyu naman at irregularidad sa prime water tinalakay din sa Senate Committee on Public Services. Abangan sa ating provincial report mamaya ang Department of Trade and Industry Bicol, mahigpit na binabantayan ang supply at presyo ng basic necessities sa Masbate matapos ang epekto ng Bagyong Opong. Sa international news naman, pamamaril at panununog sa Mormon Church sa Michigan, kumitil na ng 4 na katao. Samantala, dating Agricultural Minister ng China, hinatulan ng kamatayan dahil sa korupsyon. Abangan sa ating sports balita rin mamaya, free agent center forward na si Al Horford magiging bahagi na ng Golden State Warriors. At live nationwide via satellite, narito hong detalye ng ating mga balita. Nadagdagan pang bilang ng mga nasawi o namatay at apektado ngayon ng pananalasa ng mga magkakasunod na 3 bagyo. Itong bagyong Marisol, Nando at ang bagyong Opong, gayon din ng hanging habagat na tumama sa bansa ngayong buwan ng Setyembre. Batay sa ulat mula sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, ngayon pong araw ng Lunes, sa pampana sa 27 ang naitalang nasawi. 22 naman sa nasawi ay isa na sa ilalim sa validation habang ang 4 ay kumpirmado na. Ayon pa sa naturang konseho, kasalukuyang bineberipika rin ang lahat ng mga nawawala na sinasabing umakyat na po sa 16 habang nanatili naman sa 33 ang napaulat na nasugatan sa magkakasunod na kalamidad. Samantala, kasalukuyan na ring apektado ang mahigit 3.4 milyon individual o katumbas yan ng 906,000 na mga pamilya kung saan ay mahigit sa 106,000 individual ang inilikas na papuntayan sa mga evacuation center na binuksan. Nakapagtala rin ng ahensya o ang konseho ng mahigit sa 16,000 na kabahayan na napinsala sa Region 1, yan sa may Cagayan Valley, sa may Central Luzon, Cordilleras, Calabarzon, Mimaropa Region, maging ang Bicol Region, ang Western Visayas, ang Zamboanga Peninsula at maging sa Bangsamoro Region. Patuloy naman ang sinasagawang relief operation ng ating pamahalaan sa mga naapektuhan ng kalamidad, kabilang ho rito ang pagbibigay ng family food packs ng Department of Social Welfare and Development. Samantala, nagdeklara na rin po ng state of calamity ang hindi bababa sa 53 mga lugar at munisipalidad. Bunsod po yan naging epekto ng mga nagdaang bagyong Mirasol, Nando at Opong. Batay sa datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, 29 ang naitalang nasa ilalim na ng state of calamity dyan po sa may Cagayan Valley, 21 ang mula naman sa Bicol Region, habang isa naman ang naitala sa Ilocos Region, maging sa Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao. Layunin naman ng pagdedeklara ng state of calamity para po yan sa mas mabilis pa na paglalabas ng mga resources ng lokal na pamahalaan para magbigay na rin po ng tulong at matugunan. Yun pong mga pangunahing pangangailangan ng mga residente sa mga sinalantang lugar. Samantala, maliban pa rito ay papayagan din na magamit ng mga naturang lugar at munisipalidad ang kanilang Quick Response Fund para sa pagbibigay naman po ng humanitarian assistance sa mga apektadong residente. Sa usapin naman ng pagsasaka, lumawak pang naitalang pinsala sa sektor ng agrikultura dahil yan sa gupit pa rin na magkakasunod na bagyong tumama sa ating bansa. Batay ho sa datos ng Department of Agriculture Disaster Risk Reduction and Management Operations Center, ngayon pong Lunes,
Pumalo na ho sa 1.38 billion pesos ang halaga ng nalugi sa agrikultura o katumbas yan ng 109.9 metric tons ng mga nawawala sa produksyon. Naapektuhan dito ang kabuhayan ng mahigit sa 55,000 mga magsasaka at mga mangingisda. Nasa kabuang 47,000 na mahigit na hektarya ho ng mga sakahan ang naapektuhan ng mga magkakasunod na kalamidad, kung saan 89.30% ang may tsansa pong makarecover, habang 11.70% naman ang wala ng tsansang makarecover pa. Naitala ito sa Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, Cagayan Valley, dyan sa may Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Region 6 sa Western Visayas, Northern Mindanao, at maging dyan sa may Soc-Sargent. Pinakamatinding pinadapa ng mga bagyo ang mga kapalayan at sinundan po ng mais, high-value commercial crops at iba pa. Bilang tugon, inatasan na ni Agriculture Secretary Francisco Laurel Jr. ang lahat ng mga regional office sa mga lugar na sinalanta, gayon din ng Philippine Crop Insurance Corporation, na pabilisin ang pagberipika sa mga pinsala at tinatayang pagkalugi upang agad na mahatiran ng tulong yung mga apektadong magsasaka at mga mangingisda. Samantala, mayorya o pinakamatinding nagtamo ng pinsala sa infrastruktura ang Ilocos Region, bunsod yan ng pananalasan ng nagdaang mga bagyo. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, nasa 77 infrastruktura ang napinsala na nagkakahalaga ng hanggang 773 million pesos. Sinundan ito ng Cagayan Valley Region 2, Cordilleras, Calabarzon, Mimaropa Region, maging ang Bicol Region, Western Visayas at ang Central Visayas. Sa kabuuan, pumalo na sa mahigit 979 million pesos yung naitalang pinsala sa infrastruktura sa bansa. Bunsod pa rin po yan ng tumamang bagyo. Sa kaugnay pa rin po mga development, inatasan na ni Department of Agriculture Secretary Francisco Laurel Jr. ang National Food Authority na maglabas ng bigas para sa relief operation sa mga lugar na sinalanta pa rin ng mga magkakasunod na bagyo. Ayon kay National Food Authority Administrator Larry Lacson, mayroong 2.4 million na sako ng bigas ang nakalaan para sa disaster response o katumbas yan ng 27% ng kabuang stockpile ng National Food Authority. Tiniyak ng opisyal na sapat ito para matugunan ang pambansang konsumo sa loob yan ng 9 na araw. Sa Bicol Region o Region 5, iniulat ni Administrator Lacson na nagpreposition at naglabas ang National Food Authority ng mahigit sa 2,000 sako ng bigas bilang bahagi ng pre-disaster response para huyan sa mga komunidad na apektado ng Nando at ng Habagat. Nakapag-withdraw na rin o nakapaglabas na rin ang ilang lokal na pamalaan ng Albay, Ligao, Daraga, ang Malilipot, Catanduanes, Baras, at maging ang bayan ng Pili mula sa mga bodega ng National Food Authority upang masuportahan ang mga apektadong residente. Dagdag pa ng administrator, nakahanda ang Regional Operations Center ng National Food Authority upang suportahan ang kasalukuyang relief efforts. Samantala, ayon kay Agriculture Secretary o Assistant Secretary Genevieve Belicaria Guevara na nangangasiwa naman sa kadiwa ng Pangulo Program, ipagpapatuloy ng Department of Agriculture ang pagbebenta ng 20 pesos kada kilo ng bigas, katuwang yan ng mga lokal na pamalaan, lalo na sa mga apektadong lugar na hindi pa po nakakatanggap ng ayuda. Samantala, kuha po tayo ng karagdagang report. Ang testimonya naman ng mga diskaya ukol sa flood control projects hindi raw sapat. Ang kalihim naman ng Department of Justice iginiit na dapat may ipakita na karagdagan pang mga ebidensya. Kaugnay niyan, may nagkalapang report si Bombo Grant Hilario. Kulang at bitin pa. Ganito inilarawan ng kasalukuyang kalihim ng Department of Justice na Secretary Jesus Crispin Boy Rimulya ang patungkol sa testimonya ng mag-asawang Curly at Sara Diskaya. Ayon mismo kay Justice Secretary Remulla, bitin ang mga testimonya para tumayo sapagkat hindi anya sapat ang mga ito lamang. Binigyang din ng naturang kalihim na dapat kalakip nito ang ilang mga ebidensyang makapagpapatunay na may katotohanan ang impormasyong ibinahagi sa kaguran. Sa kasalukuyan, ang mag-asawang Curly at Sara Diskaya ay kabilang sa mga itinuturing na protected witnesses ng Department of Justice. Sa kabila ng kanilang pagiging sangkot sa manumalyang flood control projects, ang mag-asawang Diskaya ay isinalalim sa Witness Protection Program, ngunit bilang mga provisional pa lamang. Atin mo nang pakinggan si Secretary Jesus Crispin Boy Rimulya ng Department of Justice. Kasi ang testimony, standing alone, should not be enough. It usually has to be followed by other matters that would coincide with the testimony. So the notes, what others would say, secondary evidence, would just be a reflection of the accuracy of what is being said. I cannot comment on that yet because bitin.
we have to be patient with the process. Alam nyo, it's really our job. I've been telling you, it's a process that we have to follow. Yan ang tinig ni Secretary Jesus Crispin Boying Rimulya ng Department of Justice. Kaya't upang mapatotohanan ang kanilang mga testimonya, giyot ng kalihim na kinakailangan din magpresenta ng secondary evidence. Ito anya ang mga notes, ledgers, statements at pakikipagtulungan o pagsagot sa mga katanungan ng kaguran sa isinasagawa nitong case build-up. Dagdag naman ng kalihim, susubukan o gagawa siya ng paraan upang mapakiusapan o mapahintulutan makuwi si Pacifico Diskaya para makakuha ng mga karagdagang dokumento makapagpapatunay sa kanyang mga testimonya ukol sa mga nalaman sa flood control projects. Ating muling balikan ang tinig ni Secretary Jesus Crispin Boying Rimulya ng Department of Justice. Yes, notes, ledgers, statements, and answers to questions which can only be answered by the markings in their notes that have to be produced. I will ask, basta gawin ko na paraan para makauwi siya, para makakuha ng dokumento. Buhat dito'y aminado si Justice Secretary Rimulya na hindi agaran matatapos ang kanilang mga pagsusuri at ebalwasyon sa mga testimonyang nakakalap. Ani ay dadaan pa sa proseso at oras o panahon sapagkat pinaniniwalaan posibleng ang issue ng flood control projects ay siyang pinakamalaking issue ng korupsyon sa kasaysayan ng bansa. Ating muling may isang ulit na pakinggan ang kalihim ng Department of Justice ng Secretary Jesus Crispin Rimulya. We have to do overtime because the work is cut out for us. Kailangan ma-evaluate namin ng gusto lahat to. And it's going to take a lot of time to evaluate it. Remember, this is probably the biggest scam the biggest corruption issue in Philippine history. Kung tutuusin natin. That's why we have to really work hard to get to the bottom of these things. And we have to elicit facts from people about what happened. Bombo Ever, sa kabila ng malakas na pagbuhos ng ulan dito sa Department of Justice, ipinagpatuloy ng kagawaran ang ikalawang araw ng isinasagawang preliminary investigation ukol sa missing Sabongeros case. Dumating dito ang ilang kaanak ng mga nawawalang Sabongero, mga abogado na magkabila ang panig at maging ilang tauhan ng Philippine National Police. Dala-dala naman ito ang ilang dokumento na inaasang ipepresenta ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group kaugnay sa mga ebidensyang nakalap patungkol sa pagkawala ng mga Sabongero. Live mula dito sa Department of Justice, Bombo ito Gran, si Bombo. Yes, Bombo Genesis. Additional update lamang doon sa nangyari nitong Sabado, ano? Ang sabi ng Department of Justice, medyo na-offend yata sila doon sa nag-finger heart itong si Sara Diskaya. Kasama na yung pagsasabi niya na gandahan yung paggawa ng meme sa kanya. Anong statement na ngayong araw ng Department of Justice ukol dito? Bombo Genesis, ang tangi pa lamang natin natatanggap yung mensaheng ipinadala ni Justice Assistant Secretary Miko Clavano kung saan yung itinuturing yung pagpapakita ng finger heart ay mistulang nagpapakita o sumisimbolo ng kawalan ng insinseridad o ng sinseridad sa kanyang pagtestimonya ukol sa mga nalalaman sa flood control projects. Bombo Genesis, ngayon ay patuloy tayong nakaantabay dito sa tanggapan ng Department of Justice upang muling itanong at muling ipabigyan ng klarifikasyon sa kaguran maging partikular kay Secretary Rimulya kung ano yung magiging resulta o magiging epekto ng finger heart ni Sara Diskaya na mismo ang Bombo Radio Philippines ang nakasaksi sa kanyang naging aksyon nito ni Diskaya. Bombo Genesis. Pero si Secretary, wala pang anumang statement, kahit yung written statement man lang ukol dito sa finger heart at yung sabi niya na gandahan yung paggawa ng memes niya? Yes, Bombo Genesis, sa kasalukuyan wala pang anumang statement itong si Secretary Rimulya ukol sa pag-finger heart ni Sara Diskaya noong nakaraang Sabado. Bombo Genesis. Sige. Antabay tayo dito, Bombo Gran. Maraming salamat. Ingat ka dyan sa Department of Justice. Live mula dito sa Department of Justice, ito si Bombo Gran Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! 15 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Suspendido hanggang sa Oktubre 4 ang pasok sa mga eskwelahan o mga paaralan sa probinsya ng Masbate dahil yan sa malawak na epekto ng Bagyong Opong.
Ito'y sumasaklaw na sa lahat ng mga antas sa naturang probinsya. Una pong idineklara sa ilalim ng state of calamity ang naturang probinsya kasunod dyan ng pananalasa ng naturang bagyo. Habang nagpapatuloy pa rin ang malawakang clearing operations sa public facilities na nasira tulad ng mga eskwelahan, mga kalsada at iba pang mga pasilidad. Sa ilang lugar sa Masbate, nag-anunsyo rin ang mga local chief executives ng mas mahabang class cancellation o suspension dahil sa mga mabibigat na damage at kinakailangan ng mas mahabang rehabilitasyon at mas mahabang oras ng pagsasayos. Ayon naman kay Masbate Governor Richard Koo, kailangang maprotektahan ang kaligtasan ng mga estudyante habang hindi pa nalilinis ang kabuuan ng mga at maging yung pagtanggal dun sa mga bumagsak na pasilidad, mga punong kahoy at iba pang mga bagay na maaari hong maging banta sa kapakanan nitong mga estudyante. Inimok rin ng gobernador ang publiko na magipag-cooperate at magtulungan habang sama-samang nagsasagawa ng recovery at rehabilitation operations sa mga apektado o naapektuhan ng malakas na bagyo. Samantala, dineploy na rin ng Department of Social Welfare and Development ang mobile water station, yan po sa may bahagi ng Palanas, Masbate, upang matugunan ang pangangailangan ng malinis na supply ng tubig. Una hong naglandfall kung babalikan ang bagyong Upong sa may bayan ng Palanas nitong nakalipas na linggo at nag-iwan ito ng malawak na epekto o pinsala kasama ng pagsira sa kabuhayan ng mga mamayan at mga pampublikong pasilidad sa buong probinsya. Ayon sa Department of Social Welfare and Development, una pong humiling ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng naturang munisipalidad para yan sa supply at aksesana sa malinis na tubig. Agad namang ipinadala ng ahensya ang naturang water station upang mag-supply ng malinis na tubig na maaari pong inumin at gamitin ng mga residente sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Maliban sa supply ng malinis na tubig, pinapasiguro rin ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian na may sapat na supply ng family food packs sa mga pamilyang nananatili sa mga evacuation center. Kasama na yung mga pinayagan ng makabalik sa kanilang tahanan, ngunit hirap pa rin pong makabangon mula sa epekto ng naturang bagyo. Inihahanda na rin ang pagbibigay ng emergency cash transfer para huyan sa mga pamilya sa buong Bicol Region na matinding naapektuhan ng nagdaang bagyo. Siniguro naman po ng Philippine National Police ang pagbabantay at pagpapatupad ng seguridad sa hindi bababa sa 32,000 na evacuation centers sa buong Pilipinas na siyang pansamantalang tinutuluyan ng mga apektadong residente bunsod ng mga bagyo. Ayon kay Acting PNP Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr., ito ay bilang alerto na rin para sa kanila pong hanay matapos nga po ang sama ng panahon upang mapanatili ang kaayusan at kapayapaan sa evacuation centers. Sa kabila nito, ilan pong mga regional offices ang nagtamo ng pinsala, kagaya na lamang dyan sa may headquarters ng Mimaropa at dalawa pa dyan sa police stations naman sa Eastern Visayas. Hindi naman bababa sa 35 na tauhan ng pambansang pulisya ang kasama sa mga naapektuhan ng bagyo na siyang sumailalim na sa audit para sa pagpapaabot na rin po ng assistance at kaukulang tulong mula sa pambansang pulisya. Samantala, kinilala naman ni Nartates ang mga ginagawang sakripisyo sa ngayon ng mga kapulisan na siyang nasaktan sa naging riot noong nakalipas na September 21 at dumiretso naman sa pagbibigay ng assistance at seguridad sa nagdaang kalamidad. Meron na ho tayong 19 minutes makalipas ang 12:00 ng tanghali. Update ho tayo mula sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Ibinabaho ng Bangko Sentral ang policy rate sa 5% para palakasin ang ekonomiya ng Pilipinas. Si Pangulong Marcos tiniyak din na lahat ng pondo ng bayan ay mapapakinabangan ng mga mamamayan. May mga update po dyan si Bombo Annalyn Soberano. Balikan ho natin mamayang linya ni Bombo Annalyn mga Bombo kaugnay pa rin po sa naturang mga development. Samantala sa iba pang mga updates. Ako po tayo dyan sa may kamara, binatikos ni Bicol Saro Representative Terry Ridon, Sisibak Party List Representative Eddie Villanueva matapos ang tila pagbabanta niya kaugnay ng investigasyong isinusulong ni Ridon sa flood control scandal. Matatandaan na sa pagdinig ng House Infrastructure Committee noong Setyembre 9, inakusahan ni dating Bulacan Engineer Bryce Hernandez sina Senator Jinggoy Estrada at Senator Joel Villanueva ng pagtanggap ng kick
kickback umano mula sa mga proyekto. Sa isang sermon ay ipinakita ni Brother Eddie ang yearbook photo ni Ridon at Hernandez at sinabing pasalamat daw ito at born again na siya na patama kay Ridon. Kaugnay niya narito ang naging bahagi nga po ng paninermon ng natura pong mambabatas kay Brother Eddie. Sinaming pangalan ni Senator Joel. Si Joel nagnakaw na. Tumatag kang mabuti. Kaya lang, baka hindi ka abutan ng mga lawyers namin. Pero tandaan mo to. Kaya, yan, nangyarihan. Kamali ka, bata. Baka akala mo, makakatakas ka sa sumpa ng Diyos. Pasalamat ka na born again si Brother Eddie. Yan po ang naging bahagi po ng sermon ni Brother Hill. Yan po yung bahagi po ng naging sermon ni Brother Eddie sa natura pong mambabatas. Tugon naman po ni Congressman Ridon, baka raw makulong talaga si Senator Joel Villanueva kahit isumpa pa niya ang infrastructure panel head. Gate pa ni Ridon na hindi lamang si Hernandez ang nagdawit sa senador, kundi maging ang iba pang personalidad at dokumento. Sa Senado, idinawit din ni dating Department of Public Works and Highways official Henry Alcantara si Senator Villanueva sa 150 million pesos na kickback mula umano yan sa flood control funds na iniabot umano sa aid nito na si alias Peng sa isang rest house sa May Bukawi, Bulacan. Ayon kay Alcantara, hindi alam ni Villanueva na galing sa flood control ang naturang pondo. Ngunit iginiit naman ni Ridon na dapat sagutin ng senador ang mga tanong ukol sa transaksyon. Nanindigan din ang mambabatas na hindi sapat ang mga paliwanag at dapat daw naharapin ng senador ang mga aligasyon sa tamang proseso. Oras na natin 21 minutes makalipas mga kabombo ang alas 12 ng katanghalian. Update po tayo mula sa may Palasyo o Malacanang at sa may Bangko Sentral ng Pilipinas dahil ibinabaho ng Bangko Sentral ang policy rate sa 5% lamang para ho palakasin ang ekonomiya ng ating bansa. Si Pangulong Marcos tinitiyak din na lahat po ng pondo ng bayan ay mapapakinabangan ng mga mamamayan. May report dyan si Bombo Annalise Soberano. Bombo Genesis, ibababa na ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang policy rate ng bansa mula 5.25% at ginawang 5% bilang bahagi ng hakbang para masiglahin ang ekonomiya. Dahil dito inaasahang bababa rin ang mga interest rates sa housing, car at business loans, bagay na makakatulong sa mga Pilipinong nangangailangan ng puhunan o pautang para sa kanilang kabuhayan at pangangailangan. Isa ito sa mga tinalakay sa pulong sa Palasyo sa pagitan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at mga opisyal ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bukod dito, iniulat din ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang malaking pagbaba ng inflation rate mula sa 8.7% noong January 2023, bumagsak ito sa 1.5% nitong August 2025. Samantala, ipinangako naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na titiyakin ng kanyang administrasyon na ang pera ng bayan ay magagamit ng tama at para sa kapakanan ng mamamayan, lalo na matapos ang mga abusong naganap sa mga proyektong flood control at infrastructure. Ibinunyag ni Pangulong Marcos na inilipat na nga ang 255.5 billion pesos na dating nakalaan para sa mga locally funded na flood control projects ng Department of Public Works and Highways para sa 2026. Ito'y upang maiwasan ang korupsyon at mas mapakinabangan nito ng taong bayan. Ayon naman kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na tinitiyak ng Pangulo sa mga kababayan natin na ang 2026 national budget ay maayos. Pakinggan natin ang pahayag ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Doon sa mga naglagay ng insertions, ano po ang lesson learned nila? Dahil siguro po sa nakikita po natin at na ipapakita na galit ang taong bayan, na siya rin pong nararamdaman ng Pangulo, nakita po natin na dapat sila ay matuto na tumupad sa kanilang mandato na maging tunay na public servant. At sinabi po ng Pangulo even before na kung meron man magkakamali o magiging anomalyang muli ang gagawin na budget sa 2026, yan po ay kanyang i-veto. So makakasiguro po tayo with all these things happening
makakaasa po ang taong bayan na magiging maayos ang 2026 budget at hindi po pahihintulutan na ng Pangulo ang mga maaanumalyang proyekto. Si Palas Press Officer Undersecretary Claire Castro mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga updates, nanatili naman ang suporta ng grupong Mayors for Good Governance sa naging desisyon ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong na bumitiw na bilang miyembro ng Independent Commission for Infrastructure kasunod dyan ng mga isyong bumabalot sa umano'y GOES at mga substandard project. Ayon sa grupo, kinikilala nila ang paninindigan ni Magalong para sa transparency at accountability at naniniwala silang bahagi ito ng mas malawak na laban para sa mabuting pamamahala. Naglabas din ng pahayag ang Quezon City Government na nagpapaabot ng tiwala kay Magalong bilang convener ng naturang grupo at katuwang sa pagsusulong ng reforma sa gobyerno. Kaugnay pa rin po nito, inanunsyo ng mga alkalde ang plano nilang magsagawa ng sariling investigasyon sa mga proyektong tinutukoy nitong si Mayor Magalong at nangakong ibabahagi ang mga resulta sa naturang komite. Yan po upang makatulong sa mas malalim na pagsusuri. Iginit ng grupo na hindi dapat baliwalain ang mga alegasyon, lalo't may epekto ito sa tiwala ng publiko sa mga proyekto ng gobyerno. Nanawagan din ang naturang grupo sa iba pang lokal na opisyal na maging mapagbatsyag at makiisa sa pagsusulong ng integridad sa public service. Sa kabila ng pagbibitiw, nanatili si Magalong bilang aktibong lider ng Mayors for Good Governance at patuloy na magsusulong umano ng mga inisyatibo para yan sa good governance. Samantala, kuha pa po tayo ng karagdagang report mula dyan sa may Senado dahil yung panukalang pondo po ng Office of the Vice President para sa susunod na taon, abay, mabilis po na naaprubahan wala pang isang oras dyan sa subcommittee po ng Senado. Si Vice President Sara Duterte, personal ding dumalo. Kaugnayan, kumuha pa tayo ng karagdagang mga detalye mula sa pag-uulat ni Bombo JC Galvez. Bombo Genesis, Bombo Everly, mabilis na naaprubahan sa pagdinig ng Senado ang panukalang pondo ng Office of the Vice President para sa 2026. Personal na dumalo si Vice President Sara Duterte upang depensahan ang pondo ng kanyang tanggapan. 902 million pesos ang panukalang pondo ng tanggapan ng Vice Presidente para ngayon sa susunod na taon. Mas mataas ito kumpara nung nakarang taon na nagkakalaga ng 744 million pesos sa General Appropriations Act. Sa pagdinig, nagpahayag na agad ng suporta ang chairman ng komite na si Senador Win Gatchalian sa pondo ng ahensya. Kinatigan din ng senador ang ilang programa na inilatag ni VP Sara gaya nga ng pagbabago campaign project kung saan nagbibigay ang Office of the Vice President ng mga school supplies, pansarap projects o feeding program para naman sa mga malnourished na mga estudyante, kalusugan food truck at rice program o yung pagbibigay ng mga bigas sa mga mahihirap na mga Pilipino. Umapila naman si Senador Juan Miguel Zubiri na agad na aprubahan sa komite ang panukalang pondo ng Office of the Vice President pagkatapos magbigay ng manifestation ng mga senador dahil yan sa umiiral na parliamentary courtesy. Bagay na kinatigan niya ng mga senador na present nga sa naturang pagdinig. Samantala, Bombo Genesis, Bombo Everly, naliliita naman si Senador Bongo sa dagdag na pondo ng Office of the Vice President at nagpahayag ito na kung maaari ay ilipat yung bahagi ng pondo ng kanyang opisina sa tanggapan ng Vice President. Darito, pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Senador Christopher Bongo. OVP in full, napakaliit po ng increase. 1% lang po. Pero alam naman natin na marami pong matutulungan. Kung pwede lang po, Mr. Chair, kung allowed po ito, bawasan po ang budget ko sa opisina sa Senado. Kahit konti, ilagay na lang po sa OVP. Mr. Chair, lahat tayo na sa gobyerno, public servants, we are meant to serve the Filipino people. Samantala, matapos nga maaprubahan yung panukalang pondo ng Office of the Vice President para sa susunod na taon, humarap nga si Vice President Sara Duterte sa media. Nanindigan ito na hindi na stable ang gobyerno ng bansa. Anya ang institusyon ay malino na abuso at wala na anyang nangyayari pa sa Pilipinas. Matagal na anya siya nagpaalala na tigilan ang pamumulitika at inuuna ang sariling interes. Narito pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Vice President Sara Duterte. Oh, ma'am. No. Our institutions are clearly abused. They are used for personal gain. They are
they are used for personal gain, and we have already seen the testimony of witnesses about corruption, and there is practically nothing happening in our country. Ilang ulit ko na yan sinasabi noon na tigilan yung politika, tigilan yung pansariling pag-una ng pansariling interes kasi walang nangyayari sa ating bansa. Meron ba kayong nakikita at all na project na nakatulong sa ating bayan? Wala. Umabot lamang ng 45 minutes at lumusot na nga sa committee level ang pondo o yung panukalang pondo ng tanggapan ng Vice Presidente para yan sa 2026. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez para sa number 1 and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo! Sa ilang pang mga balita mula po dyan sa may Senado, mga kabombo, nilinaw ni Senate President Vicente Soto III na ang mga amyenda o itong mga insertions, individual man o institusyonal, na ginagawa ho sa panahon ng deliberasyon ng pondo ay bahagi ng regular na proseso ng pambansang pondo. Ang pahayag ni Senate President Soto ay matapos na isiwalat ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson na mahigit 100 bilyong piso ang isinisingit ng mga item itong mga halos lahat ng mga senador sa 19th Congress sa 2025 General Appropriations Act. Ayon kay Senate President Soto, nakakalungkot na ang issue hinggil sa manumalyang flood control project ay nagdudulot ng pangkalahatang impresyon na ang lahat ng amyenda ay iligal o hindi nararapat. Ilan anya sa mga amyendang ito ay nakalaan para sa karagdagang silid-aralan, mga farm-to-market roads at tulay na nakikinabang o pinakikinabangan ng publiko, lalo na ang mga nasa malalayong probinsya. Subalit ilan dito anya ay hindi napunduhan at tinaguri ang for later release. Suportado naman ng Senate President na ang mga mungkahi ng chairman ng Committee on Finance na si Senator Sherwin Gatchalian na mas mainam kung wala ng program appropriations kung saan nangyayari umano ang mga insertion. Suwestyon ng senador na ipresenta ang kanilang amyenda sa plenaryo ng Senado sa ikalawang pagbasa pa lamang. Tiniyak naman ni Soto na sa panukadang pondo para sa susunod na taon ay magpapatupad ang Senado ng mga pagbabago upang matiyak ang higit na transparency o pagiging bukas, maging ang partisipasyon ng mamayan at maging ang pananagutan. Samantala, inaasahan po ng Commission on Elections at maging ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na hindi makakaapekto sa peace process sa rehiyon, maging sa national government ang posibleng postponement o pagpapaliban ng parliamentary elections. Sa naging eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines kay Commission on Elections spokesperson Attorney Rex Laudianco na ang pagpapaliban ng parliamentary elections ay bilang pagtalima lamang ng komisyon, sinilabas na temporary restraining order ng Korte Suprema. Bagamat may mga naumpisahan na ang komisyon hinggil sa preparasyon ng halalan, ay marami pa rin niyang kailangang isagawa at gawin para maipatupad ng maayos ang halalan. Ayon pa kay Laudianco, kung pag-uusapan ng hinggil sa peace process, bagamat marami ang naapektuhan sa posibleng pagpapaliban ng parliamentary elections, ay nakikita pa rin ng komisyon ang mga legal na proseso na siyang isinagawa sa ilalim ng kataas-taasang hukuman. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng payag ni COMELEC spokesperson Attorney Rex Laudianco. Kahit naman po kami sa Commission on Elections, gusto namin po talaga masunod yung naunang batas, Republic Act 123, na nagsasabi talagang sa October 30. At nakapaghanda na rin po kami, nandiyan na ang balota, ready na ang sistema, ready na ang makina, nakapagpadala na nga po kami ng gamit, lalo na sa Tawi-Tawi. Kaya lang po kailangan tumalima ng COMELEC dun sa na-issue ng Supreme Court na temporary restraining order na pinipigil ang COMELEC, pinipigil ang Bangsamoro Transition Authority na implement yung Bangsamoro Autonomous Act 77. Kami po yung umaasa na hindi naman. Tama yan, maraming naapektuhan, marami pong nabahala. Pero nakikita naman natin ang mga prosesong legal sa Pilipinas. Parte po yan ng ating mga batas. At ang maganda nga po dito at yung sinasabi namin, ano man na maging decision ng Supreme Court, magbibigay linaw sa lahat. Ano pa talaga ang susunod natin? Bangsamoro Autonomous Act 58, yung original ba? O yung bago na Bangsamoro Autonomy Act 77? Pang-opisyal na magbibigay linaw ito sa kung anong batas ang dapat na sundin hinggil sa parliamentary elections. Samantala, patuloy naman ang paghahanda ng Bangsamoro Autonomous Region sa eleksyon hanggat wala pang pinal na desisyon ng Korte Suprema hinggil dito.
Abangan ng iba pang mga development mamaya si Secretary Remulla ng Department of Justice nakipagpulong po sa Independent Commission for Infrastructure para sa mga impormasyon na kanila pong hawak sa ngayon. Hinggil pa rin po ito sa investigasyon sa umunoy maanumalyang mga flood control project. Samantala muna sa iba pang mga balita. Bombo International News. Sa ating balita sa ibayong dagat, mga kabumbo, kumitil na ng 4 na katao ang pamaril at panununog sa Church of Jesus Christ of Latter-day Saints sa may Grand Blanc Township sa may Michigan. 8 iba pang mga individual ang nasugatan sa krimen na tinawag ng Federal Bureau of Investigation bilang isang act of targeted violence. Natukoy na ang mga suspect sa krimen na si Thomas Jacob Stanford. Siya po'y 40 anyos mula sa karatig na syudad ng Burton na napatay din matapos magipagpalitan ng putok sa mga otoridad sa may car park ng simbahan. Napula na rin po ang apoy. Subalit, blanco pa rin ang mga otoridad sa motibo ng gunman dun sa nangyaring krimen. Una rito, ayon sa mga otoridad, binangga ng gunman ang sasakyan nito sa bukana ng simbahan habang isinasagawa ang church service. Sa kanya pinagbabaril at intensyonal na sinunog ang simbahan gamit ang gasolina. Kinundena naman ni US President Donald Trump ang pag-atake na tinawag niyang kakilakilabot. Sa iba pang mga balita sa ibayong dagat, sinentensyahan ng kamatayan ng dating Agricultural Minister ng China dahil yan sa umano'y issue ng corruption. Sa desisyon ng People's Court of China o ng Shaanxi sa Northeast Jilin Province, sinabi nito na tumanggap si dating Agricultural Minister Tang Renjian ng suhol na pera at property na nakakalaga umano ng mahigit sa 268 million yuan o yan po'y katumbas ng $38 million sa pagitan niya ng taong 2007 at 2024. Ayon sa korte, nagresulta ang naturang panunuhol ng severe losses sa interes ng Estado at na kanilang mamayan. Sumakatwid, ginagarantihan nito ang parusang kamatayan. Inamin rin daw ng datihong top official ang nagawa niyang krimen at nagpahayag na ng kanyang pagsisisi. Ang pagsentensya kay Tang ang pinakabago sa maigting na kampanya ni Chinese President Xi Jinping laban sa katiwalian na nagpabagsak sa ilan pang mga matataas na opisyal. Bombo Sports News. Sa ating sports news, magiging bahagi na ng Golden State Warriors si free agent center forward Al Horford. Batay po sa report ng mga insider ng National Basketball Association, nakatakdang pumirma si Horford ng multi-year deal sa Golden State. Ito ng ika-19 na season ng big man kung saan sa susunod na season ay nasahang magiging starting center na siya ng Golden State. Nagawa niyang maglaro sa ilang mga NBA team, ngunit ginugol niya ang huling 5 season sa Boston Celtics kung saan ay malaki ang kanyang naging ambag sa 2024 championship run ng naturang kupunan hanggang sa tuluyan nilang maipanalo ang kampyonato. Sa kanyang karera sa NBA, nagawa po niya magbulsa ng 12.9 points per game, 7.9 rebounds at 3.2 assists per game. Sa ngayon, wala pang maraming detalye na nilalabas ang NBA ukol sa kontrata ni Horford doon ho sa Golden State. Ngunit inaasahang maglalabas din ang liga ng iba pang impormasyon kapag nakapirma na siya sa naturang kupunan. Sa kanyang karera sa liga, nagawa ho niyang maglaro ng kabuang 1,300 na NBA games at 42,000 na career, regular and post-season games. Oras natin, meron na ho tayong 15 or 20 minutes bago po sumapit mga kabumbu ang launa ho ng hapon. Update ho tayo sa ilan pang mga development, mga issue at yun pong mga irregularidad sa Prime Water na pangunahin pong nagsusupply ng tubig sa ilang mga bahagi ng Cavite mga kabumbu. At dyan po sa may probinsya ng Bulacan, tinalakay po ng Committee on Public Service. Abangan po yan mamaya sa pagbabalita ni Bombo Bea Pinisa mula po dyan sa may Senado ng ating bansa. Samantala, update po muna tayo sa ilan pang mga development. Ang National Privacy Commission patuloy naman ay pinag-iingat ang publiko sa paglaganap nitong mga online scam na ang mga nabibiktima ay yaong mga may edad na. May update po dyan si Bombo Jovino Galang. Patuloy ang panawagan ng National Privacy Commission sa publiko na huwag maging bukas sa pagbibigay ng mga impormasyon sa mga iba't ibang online sites na kanilang nabibisita. Ayon kay Attorney Vida Zora Bucar, ang OIC Director ng NPC Privacy Policy Office, na karamihan sa mga nakikita nilang madaling mabiktima ng mga scammers ay yung mga may edad na o senior citizens. They can
collect the information to make sure that they will properly be able to refer to the proper program or the proper agency. Considered naman po yun na tinatawag naming lawful processing po under the Data Privacy Act. Ang medyo inaano lang po namin na parang cautionary, kumbaga precautionary measures, make sure lang po na they can protect the data dahil yun nga po alam naman natin as part of the vulnerable sector, minsan yung mga senior citizens, diba, kahit para maka-avail lang, ibibigay na po lahat ng information. Pero minsan hindi nila check kung tama po bang commission yung binibigyan nila or tama po ba yung purpose. So, yun minsan yung nako-consider din siguro po na vulnerable side nila. Hindi kaya din ng NPC ang publiko na ugaliing mapanuri sa mga websites na kanilang pinapasukan para hindi mabiktima ng anumang scams. Make sure lang po na yun, basahin po natin and maging maingat tayo sa information natin kasi 'di ba knowledge is power and right now 'di ba information or our personal data is considered a very valuable asset kaya dapat protektahan natin tayo mismo or tayong mga anak and mga relatives po natin, tulungan po natin sila na hindi sila maging considered na vulnerable sector and hindi sila vulnerable especially when it comes to their personal information. Ako si Bombo Juvino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Balik ko tayo mga hombo sa ilan pang mga usapin sa flood control project. Si Secretary Remulla ng Department of Justice nakipagpulong sa Independent Commission for Infrastructure para yan sa mga impormasyon na kanilang hawak. Igil pa rin po yan sa maanumalyang flood control project. May update si Bombo Isa Cotoner. Bombo Genesis, nakipagpulong ngayong araw si Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa Independent Commission for Infrastructure upang talakayin ang hawak na impormasyon ng komisyon at ng kagawaran kaugnay ng investigasyon sa umano'y maanumalyang flood control projects. Ayon kay Remulla, walang magiging conflict sa paghahain ng kaso ng ICI sa Ombudsman dahil may opsyon ng komisyon na dumiretso sa Ombudsman o di kaya sa Department of Justice para sa pag-refer ng kaso. Git niya, itinuturing na inisyatiba ng private sector ang ginagawa ngayon ng komisyon kaya't hindi madoduplicate o madodoble ang isinasagawang investigasyon. Kaugnay niyang pakinggan natin na naging pahayag ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Siyempre, it's our initial meeting. Although we know each other, we've known each other from before. It's our initial meeting. We've been very busy with our own work. I've been attending the Senate hearings and we've been working in the DOJ for this purpose also. Walang conflict kasi they can go straight to the Ombudsman. They can go to the DOJ also for the other complaints. Pero mostly with the Ombudsman yan kasi siyempre there's always a working between a government person behind every transaction in every case. So most of it will go to the Ombudsman. This is a private sector initiative. It's really an initiative that the private sector was included. So that it's more fact-finding. The fact-finding is more tailored towards what the private sector wants. Samantala, iginiirit rin ni Remulla na mapag-usapan kung ano na ang status ni Congressman Zaldico. Iginiit niya na hindi siya naniniwalang babalik ng bansa. Si Representative Zaldico, lalo't na't isa siya sa mga naiugnay dito sa mga isyong kasalukuyang iniimbestagahan patungkol doon sa flood control project. Ngunit kung sakali man niya na umuwi si Representative Zaldico, dediretso ito, maaari itong dumiretso at humarap na doon sa Ombudsman. Kaugnay niyang pakinggan natin ang naging paliwanag ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Madiretso na sa Ombudsman yan. Kasi, alam mo, ang buhay naman ang ginagawa namin, matatapos din ito kagad . Pero mas matagal ang kaso. I don't expect him to come home. I mean, the way that everything is right now, don't think he will just go home. Either which way. Depende kung nasaan na yung lahat. Pero most probably nasa Ombudsman. Sa ngayon, Bombo Genesis, kasalukuyan tayo nandito sa Independent Commission for Infrastructure Building at kanina lamang nakita natin na dumating muli si Assistant District Engineer Bryce Fernandez at si Assistant District Engineer JP Mendoza muli dito sa komisyon. Bagaman tinitignan natin kung may panibago bang hearing o talagang pulong lang muna ito doon sa komisyon pero nakita natin sila dito na dumalo muli
Ito na yung pangatlo nila na pagpunta dito sa komisyon at tinitignan pa natin kung ano ang kanilang napag-usapan sa loob. Yan muna ang latest update mula dito sa ICI Building, Taguig City. Ito si Bombo East Tacotaner and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa ilan pang mga balita mga kabombo, pawang operational na ang mga bulk facilities at mga planta ng liquefied petroleum gas sa buong Pilipinas. Ilang araw ho yan matapos ang magkakasunod na pananalasa itong dalawang malalakas na bagyong Nando at ang Upong. Ito'y batay rin sa Energy Situation Report na inilabas ng Department of Energy. Ayon sa ahensya, sapat at matatag ang national fuel supply sa buong Pilipinas sa kabila ng epekto ng dalawang malalakas na bagyo sa energy facilities. Natili namang non-operational ang kabuang 31 gasoline at iba pang mga nagsusupply ng gasolina at mga petroleum product dito sa ating bansa. Pinakamarami rito ay mula sa Region 1 at Region 4B na pareho pong nagtala ng hanggang sa siyam na mga non-operational na gasoline station. 6 naman ang mula sa may Region 5 o Bicol Region, 2 sa may Region 6 at Region 4A at 1 sa National Capital Region at Region 8. Sa kasalukuyan ay naka-freeze ang presyo ng liquefied petroleum gas sa maraming lugar sa bansa dahil pa rin po yan sa deklarasyon ng State of Calamities. Kinabibilangan ito ng ilang munisipalidad at mga probinsya dyan sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Bicol Region, Western Visayas at maging ang Bangsamoro. Natili rin sa dalawang electric vehicle charging station ang offline dahil pa rin sa epekto ng naturang bagyo. Meron na lamang ho tayong 15 minutes bago po sumapit mga kabombo ang 1:00 ng hapon. Dako na tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station. Unahin natin dyan sa bahagi po ng Northern Luzon, ang Philippine Red Cross dyan sa probinsya po ng Isabela. Malaki daw ho yung pasasalamat sa Dugong Bombo dahil sa taunang suporta nito sa pagpapataas ng supply ng dugo sa buong Pilipinas. Ang publiko muli pong hinihikayat na makisali sa Dugong Bombo 2025. May exclusive report ang Bombo Radio Kawayan. Malaki ang pasasalamat ng Philippine Red Cross Isabela Chapter sa bloodletting activity ng Bombo Radio Philippines dahil sa taunang ambag nito sa pagpapanatili ng supply ng dugo sa bansa. Ito ay kasunod ng formal na paglulunsad ng Bombo Radio Philippines ng Dugong Bombo 2025, A Little Pain, A Life to Gain, na isasagawa sa 25 key cities nationwide sa ika-15 ng Nobyembre. Sa panayam ng Bombo Radio Kawayan kay PRC Isabela Officer in Charge Mark Oliver Alimok, sinabi niya na ang buwan ng Nobyembre, Disyembre at Enero ay tinatawag na lean month dahil dito nagkakaubusan ng supply ng dugo. Kapag lean month ay puspusan na ginagawang bloodletting activity ng PRC, katuwang ang ibang organizations at agencies, pangunahin na ang Bombo Radio at hinihikayat din nila ang publiko na mag-walk-in sa kanilang tanggapan upang mag-donate. Isa sa mga benepisyo ng pagdodonate ng dugo ay ang pagpapaganda ng circulation ng dugo sa katawan at pagkakataon din ito para sa mga donors na magkaroon ng libreng check-up dahil nasusuri ang dugo kung ito ba ay healthy o kung mayroong sakit ang isang tao. Sa loob lamang ng 24 oras ay nagsisimula na umanong mapalitan ang mga dugong nawala sa katawan. Ang mga qualified donors ay dapat edad 18 pataas, 50 kilos pataas ang timbang, malusog ang pangangatawan, walang sakit gaya ng ubo at sipon at lagnat at hindi dapat nakainom ng alak. 12 oras bago ang pagdodonate at para sa mga babae ay kailangang walang dalaw. Nilinaw naman ni Alikum na maaring mag-donate ng dugo ang mga 17 years old, subalit kinakailangang magpresenta ng parent consent. Muli po, maraming salamat po sa support ng ating Bombo Radio sa Philippine Red Cross. Dahil sa ginagawa niyong activity na to ay marami po tayong natutulungan at nasisave na tao, no? Na lalo na sa mga nangangailangan ng dugo. Gayon din doon sa mga donors natin, ni-encourage po namin kayo na pumunta at sumali sa Dugong Bombo sa darating na November 15 para sa ating Dugong Bombo. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Bago sa iba pang mga provincial report, mga kabombo, balik ko muna tayo sa report mula kay Bombo Bea Peniza, mga issue at irregularidad sa prime water
na pangunahin pong nagsusupply ng tubig sa ilang bahagi ng Cavite at Bulacan. Tinalakay po sa Committee on Public Service Hearing. May update dyan si Bombo Bahia Peniza. Bombo Genesis, tinatalakay sa nagpapatuloy na pagdinig ng Committee on Public Services sa pangunguna ni Senator Raffy Tulfo ang mga isyu at regularidad ng prime water na siyang pangunahing nagsusupply ng tubig sa malaking bahagi ng Cavite at maging ng Bulacan. Sa naging mga paunang pahayag ni Tulfo, binigyan din niya na ang pagkakaroon ng malinis na tubig ay isang basic necessity ng mga mamamayang Pilipino na siyang ginagamit na pang-araw-araw ng publiko. Ayon sa datos ay pinakita ng senador sa pagdinig, imbis na solusyon ang maibigay ng mga joint ventures na ito para mapunan ang mga pangangailangang supply sa tubig, perwisyo at reklamoan niyang natanggap ng kanyang opisina mula sa iba't ibang consumers sa bansa. Pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Senator Raffy Tulfo, Committee on Public Services Chairperson. Pero sa halip na malinaw na tubig, malabong serbisyo ang dumadaloy sa gripo ng ilan nating mga kababayan. At bumubuhos na reklamo naman ang natatanggap na aking opisina. Unfortunately, this is not a new issue. Hindi pa po ako senador. Marami na po akong natatanggap na reklamo sa aking programa tungkol sa serbisyo ng tubig ng mga private water providers, lalo na sa prime water. Ayon pa kay Tulfo, bago pa man pumasok sa eksena ang prime water, naiinom at malinaw ang tubig na mayroon ng mga residente mula sa Sorsogon City at maging sa San Jose del Monte, Bulacan. Binigyan din ni Tulfo kung paano kailangan pang madaling araw pa lamang ay gumigising na ang mga residente para lamang magkaroon ng ganda at malinaw na tubig bago pa man ito maging madumi at maging kulay lupa na siyang taliwas sa naging pangakong serbisyo ng naturang water public service. Kaugnay nga, pakinggan natin ang mga bahagi na pahayag muli ni Senator Raffy Tulfo, Committee on Public Services Chairperson. Also experiencing dark brown sediment-filled water, raising health concerns. However, tests conducted by Prime Water indicate that it meets the Philippine national standards for drinking water. O sige, Prime Water, kayo uminom ng mga tubig ninyo. Tingnan natin. Consumers from Sorsogon City and San Jose del Monte, Bulacan, point out that before the JVA, they could drink directly from their faucets. Noon yun. Nung mag-take over ang Prime Water, wala na. They were not even there. Prime Water promised uninterrupted 24-hour water supply. Pero 3 a.m., nagigising ang mga kababayan natin para lang makahanap ng paraan magkaroon ng tubig. Samantala, para naman kay Senate Deputy Majority Leader Risa Hontiveros, nagiging isang holy water ang tubig sa ilang bahagi ng bansa na hindi dahil anya sa banal ang tubig dito, ngunit milagro na lamang kung luminaw pa ang mga tubig sa lugar na ito. Ayon pa kay Hontiveros, ang krisis na ito ay hindi dala ng tagtuyot o kawalan ng tubig, ngunit bunga ng kapabayaan na siyang dulot ng mga kontrata na pinasok ng mga water districts kasama ang mga pribadong water services provider. Kaugnay nito, pakinggan naman natin ang bahagi na pahayag ni Senator Risa Hontiveros. Sa Bacolod, may tubig nga pero mataas ang turbidity, maitim ang kulay at hindi ligtas inumin ng pamilya. At sa ilang parte ng Cavite, holy water na ang tawag ng mga tao sa tubig sa gripo. Hindi dahil banal ang tubig, kundi milagro na lang kapag may lumabas na tubig. Kapag nagreklamo, pinagpapasapasahan lang daw sila sa iba't ibang opisina. May water crisis tayo. Dala hindi ng tagtuyot o kawalan ng tubig, kundi dala ng kapabayaan. Ang mga aberyang ito ay bunga ng mga kontratang pinasok ng water districts kasama ang iba't ibang pribadong kumpanya, gaya ng Prime Water Infrastructure Corporation, Manila Water Philippine Ventures, Metro Pacific Water Investments Corporation at iba pa. The system is clearly broken. Samantala, Bombo Genesis, layo naman ang naturang komite na bigyang linaw kung bakit napirmahan ang bilyong-bilyong pisong halaga ng serbisyo na ito na hindi naman anya napakinabangan ng mga mamayang Pilipino. Present rin naman sa pagdinig ng ang ilang opisyal mula sa mga munisipalidad at lugar na nakakaranas ng krisis na ito at nasa pagdinig rin ang ilang mga grupo na siyang nagsusulong ng kanselasyon ng mga kontrata ng Prime Water sa bansa. Yan muna mga update mula dito sa Pasay City. Ito si Bombo Bahia Peniza. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio,
Bombo! Mga kabubukas sa nation, at patuloy pong kumukuha ng dagdag na mga statement ang Bombo Radio Philippines mula ho sa panig ng Prime Water. Bukas ang Bombo Radio Philippines mula ho sa or para ho sa Prime Water para sa mga anumang paliwanag or anumang mga statement kaugnay pa rin po sa usaping ito. Dako tayo sa iba pang mga provincial report dyan sa may Bicol Region. Ang Department of Trade and Industry sa may Bicol, mahigpit po na binabantayan din ang supply ng mga basic necessities dyan sa may Masbate matapos nga itong epekto ng Bagyong Opong. May update po dyan ng Bombo Radio Legazpi. Mahigpit na binabantayan ngayon ng mga kinauukula ng supply ng basic necessities sa lalawigan ng Masbate matapos ang naitalang pinsala ng nakalipas na Bagyong Opong. Matatandaan na nagpatupad na ng price freeze sa lalawigan na matapos ang idineklarang state of calamity. Ayon kay Department of Trade and Industry Bicol Consumers Protection Head Ruben Sumbon sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, na kinakailangan na panatilihin ang presyo ng mga pangunahing mga bilihin sa loob ng 60 araw, kabilang sa mga binabantayan ng presyo ng mga delata, kape, noodles, tubig, bigas at iba pa. Paliwanag ng opisyal na batay sa kanilang supply monitoring bago ang naturang sama ng panahon, ay tinatayang tatagal ng hanggang 30 araw ang supply ng mga pangunahing bilihin sa Masbate, subalit inaasahan na bababa ito dahil sa maramihang pagbili ng mga lokal na pamahalaan. Samantala, nabatid na nagpadala na rin ang tanggapan ng augmentation team sa lalawigan upang makatulong sa isasagawang price monitoring. Inventory ka supply kang mga establishment natin. So far kakuha na 28-30 days na inventory level sa mga basic necessities except of course itong mga produkto na madali mag-expire. Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Legazpi. Ito si Bombo Romela Sakayan Wandasan. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Dako tayo sa may Western Visayas, mahigit 1,600 na kabahayan nasira sa Western Visayas base yan sa pinakuling damage report ng Office of Civil Defense. May update po dyan ng Bombo Radio Iloilo. Umabot sa mahigit 1,600 mga kabahayan ang nasira sa Western Visayas kasunod ng pananalasa ng Bagyo Opong. Sa pinakahuling tala mula sa Office of Civil Defense Region 6, ang may pinakamaraming nasirang bahay ay naitala sa Aklan na nasa 911, sinusundan ng Iloilo na may 485. Ang estimated na cost of damage naman sa infrastructure ay nasa 43.7 million pesos. Sa sektor ng agrikultura, nasa 237 na mga farmers at fisher folks ang apektado at ang production losses ay nasa 1.7 million pesos kung saan nasa 160 na ektarya ng taniman ang nasira. Ayon kay Office of Civil Defense Region 6 Director Raul Fernandez, nagpapatuloy pa rin ang consolidation ng mga data mula sa iba't ibang lalawigan sa rehiyon. At sa mga agriculture naman, ang natanggap na natin is a total of 1.7 damage to agriculture. So mostly nito nanggaling po sa may sa probinsya, sa lalawigan ng Iloilo. Si Office of Civil Defense Region 6 Director Raul Fernandez. Para sa Bombo Network News mula dito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ng ating mga social media pages, mga kabombo. At pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po nyo balikan ang mga programa po ng ating mga provincial station. At yung po mga programa hindi po niyo na-monitor o napakinggan o napanood sa mga nakalipas na oras o mga araw. Sa Visayas area, pwede po ninyong subaybayan at tutukan ng ating mga provincial station. Diyan sa may bahagi po ng Iloilo Province, nariyan po ang Bombo Radio Iloilo at ang ating news, music and entertainment station, ang Star FM Iloilo. Sa Negros area naman, nariyan po ang Bombo Radio Bacolod at Star FM Bacolod. Ganon din po sa may probinsya ng Cebu at mga katabing probinsya, pwede po ninyong tutukan ng Bombo Radio Cebu at Star FM Cebu. Ganon din po sa may Rojas area, nariyan po ang Bombo Radio Rojas at Star FM Rojas. Para sa mga Aquiano, nariyan po ang Bombo Radio Calibo, habang para sa mga taga-riyan sa may probinsya ng Leyte at mga katabing probinsya, ang Bombo Radio Tacloban.
Samantala mga kabomba Castor Nation, sa gitna po ng masamang panahon na atin pong patuloy na nararanasan, inaanyayahan po namin kayong samahan kaming manalangin ng Rush Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabomba Castor Nation, sa atin pong Christmas Countdown, 87 days bago po ang araw ng Pasko. This Christmas we share the love. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Ang Oras Philippine Standard Time, impunto launa na sa hapon. Welcome sa Bombohanay Saunto. Karon anay sa aton nga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Ayara sa 87 dias ang nabiling kagadlaw na sang Paskwa. Kagkaroon sa aton nga mga headlines, repair sang Aganan Flyover, target kunong masuguran sa first quarter sang 2026. 285 million pesos nga additional budget para sa repair na lakip na kuno sa 2026 nga National Expenditure Program. Samtang Office of the Ombudsman Iloilo Field Office naga-imbestigar naman kuno sa mga flood control projects diri sa Western Visayas kag Negros Island region. At least kung naga-imbestigar na gid man sila, why niya sila madala tuguro or maigo sa ginasita ni Congressman Antonio Tinio sang Act Teachers Party List nga mga taga-ombudsman kuno nga nagatulog-tulog lang sa pansitan kay nalutsan sila sang sining flood control skandal. Sa dugang pa nga mga balita sa giapon sa mga flood control projects sa isa ka project drao sa may Dungon B na atrasar bangod kuno sa problema sa road right of way. Mga private property owners kag kontraktor sang proyekto way kuno naga-insindihanay. Hindi sila makapadayon, ang kontraktor din hindi makapadayon sa pagtrabaho kaya ginabalabagan sang mga tagiya sang duta. Sa dugang pagid karon nga mga balita, biyahe sang sining mga motorcycle for hire bala, hindi gid kuno ma-regulate tubtob nga wala sang layis no sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. May mga layi kita nga naga-regulate na matuod subong sa public transportation sa operation sa mga nagabiyahe sini nga mga sasakyan. Pero way gid diri malakip o kun waya sang provision
pag-abot sa sining mga single nga mga motor, sa mga tricycle yati, may arai sa mga taxi, sa mga bus, sa mga van, sa mga jeepneys, may mga regulasyon parte sa pagbiyahe nila sina. Pero pag-abot ya sa sining mga motorcycle for hire or mga habal-habal, wala pagid kuno sang layi ini, bisan pa nga madugay naman ini naga-exister. Ulihin na lang ya gani ini diri nga patok gid sa mga syudad, pero sa mga malayo ya sadto nga mga lugar, sa mga far-flung areas, nangin na parte na ya inisang kabuhi sa mga tawo ang ining paggamit sa mga single nga mga motorcycle bilang major means of transportation. Galing kay Wayabi guro sang dako nga kickback sa nagabiyahe nga mga motor mo. Ano pa daw ya sang mamalidha nga nagasapak diri sa dugang pagkaroon nga mga balita. Rice import ban palawigon pagkuno tubtob sa bulan sa Nobyembre bangod sa pagsarurot sang presyo sang humay. Ay anong natabo nga ang nagsarurot pa yang presyo sang humay, siling sang Department of Agriculture sa ila sini nga monitoring, may ara yang nga mga areas karon nga tag 8 pesos ang iyakonong kilo sang palay. Ati maayo-ayo lang gali diri sa probinsya sa Iloilo, kay at least may tag 9 pesos pa nga mabakal da sa may San Enrique kag San Rafael sini nga area ho. Pero nga ang nagsarurot ang bilis sang palay, kay waay naman bala sa nagasulod nga mga imported dry subong diri sa Pilipinas, kay gin-implement ang ining rice import ban umpisa September 1 tubtob Oktubre. Sa katapusan sang bulan sang Oktubre, kay 60 days ang ining gin-implement nga import ban para kuno nga subong, kay bangod nagahimugasa ang harvest sang mga first cropping sang aton nga mga farmers. Why sa may makompetensya sa ila sining mga imported nga bugas, para nga hindi man pagbaraton sa mga buyers, sa mga traders ang humay sa aton sining mga farmers. Ti why na sang imported nga bugas, barato gyapon ang bakal sa palay, barato gyapon ang humay. Anong problema? Din ang problema sa aton sining sistema. So kung mag-amo gali iya sini, hindi iya sang rice import ban ang solusyon sa pagbarato sini sa ginabaligya nga palay sa aton sini nga mga manguma. Lain ang ginaigo ya sang sining rice import ban sa aton sini nga gobyerno, kay way man ni nagabenepisyo sa aton sini nga mga lokal nga mga manguma. 6 minutos na nakadigad sa una sa hapon diri sa aton sini nga pagpangalagad. Standby sa kay Bombo Pauline Piliora. Balik-balikan ta lang ining natabo sa Aganan Flyover. Ang Aganan Flyover project gin-implement ini sang year 2020 pa. Kag as per contract sadto sa International Builders Corporation o kon IBC, supposedly ang project mahuman in 24 months o kun 2 ka tuig. Gin-budgetan ini sang masobra 800 million pesos. Ang Aganan Flyover, mas dako pa ini siya actually nga project sang sa Ungka Flyover, although una lang ini nga nasuguran ang Ungka Flyover. Ti una man nga nag-usmod, naglupok ang issue sa Ungka Flyover. That's why nga nalamita ang ining Aganan Flyover, kay nga magluwas nga same contractor sila, same man ang ila sining study or ang nagkandak sang geotechnical study or investigation, soil investigation sa Ungka, amo man ang sa Aganan. So mag-utod ini sila, kapid ini sila, nagligdasanay gid lang sila sa lokasyon. Kag sa budget, ang Aganan niya daw more than 600 or ang Ungka rada daw more than 600 million pesos ang ini ang iya sini nga original contract price. Pero eventually, including sa mga repair sa pag-usmod sini, hasta nga naagyan, ginastuhan na nisang nagalabot masobra gani
or more or less siguro 1 billion pesos. Tiyang sa Aganan Flyover, mas dako ini nga project. Pero ginpauntat, kay bangod gani sa natabo sa Ungka Flyover, ginkangawan, nga basi mag-usmod man bala ang sa Aganan, so may ginpatigayon man sinadra nga soil investigation, ang isa ka third-party firm, ang Abinalis Associates sa Engineers and Consultants, TUI gid sumala. Sa findings ang Abinalis, sa ila sining patigayon sining geotechnical investigation natukiban nga sala ang pagtuon sa nga ginhimo sang kontraktor nga United Technology Consolidated Partnership o kon UTCP nga soil test nila nga among ginbasihan later on sang design sang flyover. Pag-abot sa kung ano bala kadalom ang dapat mangin pundasyon sang haligi o kung sang pier sang flyover nga tungtungan sang flyover. Kaysa ginhimo nga soil study or soil test sang UTCP sang ginhimo ang designs lang ng flyover, siling iya sang UTCP nalabot na kuno nila ang solid ground may 20 metros from the surface o kung amo na abi ka dalom ang ila tong ngagin test kag nalabot na nila sini ang solid ground nga mapag-una kag matiga na nga sarang na iya nga makasuporta sa foundation, so dra ka malubong hasta dra ang imo sini nga lubong sang haligi or dra mo abi ibase sa 20 meters nga kadalumon ti sanggin check yadugang sang DPWH through sa third party contractor nga Abinalis Associates natukiban nga hindi lang yagali dapat sang 20 meters ang kadalumon, kundi nagalabot pa gani sa times 2 sang kun pila lang ya ang nakutkot o nalabot sang UTCP. According sa Abinalis, dapat ya 40 meters kay ang solid ground nalabot pa ya up to 40 meters. So kabos iya si UTCP diri. Ti na-curious pagid kita sa nidugang sa UTCP kay sang ulihin nahibaluan nga this same contractor amo man ang nag-soil test to kuno or may part man ini siya sa sadtong construction sang Kabagan Isabela Bridge sa dito sa Isabela adtong narusdak gid ya bala nga flyover. Ti ambot kundi ina ni si UTCP subong. So amo ni kay bangod may ara sang variation sa Aganan flyover nga design nga dapat yagali hindi lang sang 20 meters kundi dapat 40 meters. So may ara sa mga variations diri, may ara sang himuon man sini nga corrections ang DPWH ang ginsuggest jet grouting nga imbis nga mag kot-kot ka dugang sang kun ano pa da kadalom ang foundation sang haligi ma-inject ka na dra sang concrete mixture or jet grout para nga makasuporta sa iya sa dra nga foundation nga bisan way na kanaya kalabot dito sa 40 meters ini nga depth makasuporta gyapon ang jet grout sa iya sini nga foundation nga hindi siya magusmod. Ti additional nga funding na, additional nga budget. According gani diri kun makumpleto ni ang Aganan flyover halin sa 800 million pesos nga original contract price ini mabalon siya into more than 1 billion pesos man. So mangin 1 billion peso project ang ining Aganan flyover. Sang nagligad sa Senate committee hearing sang Senate Committee on Public Services sa pagpanguna ni Senator Raffy Tulfo na bring up ni Senator Raffy Tulfo sa taga Bureau of Designs sa Department of Public Works and Highways ining issue sa Aganan flyover. Gin-question ni Senator Raffy Tulfo ang ining officer in charge adto sang DPWH Central Office Bureau of Design kay sila ang nag-design sang sining flyover kag sila man ang nag-hire diri sang kontraktor sang UTCP para nga mag-conduct sang assessment sa kung ano bala dapat kadalo ang mga foundation sang sining nga mga flyover.
Ari bala balik-balikan naton ang ining pagpangusisa ni Senator Rafi Tulfo sa kay Engineer Lara Esquivel ang OIC sang Bureau of Design sang Central Office ng DPWH. Good afternoon po, Mr. Chair. I'm Lara Esquivel from the Bureau of Design po. Ano po, ma'am? Sa Bureau of Design po from Central Office. Bureau of Design. Alam niyo ho ba itong Aganan flyover? Sa Yes po, sir. Yes po, Mr. Chair. Okay. Bakit po nagka-problema ito? I think, sir, ang isang concern po nila is they were nag-iingat po sila na baka po mangyari yung similar tulay po dun sa Iloilo, which is the Ongka flyover. Kaya they were monitoring po yung settlement ng piers. Ito po, sa photos. Pero wala pong public consultation na naganap. Yan po yung isa sa mga pinanggagaliitin ng mga tao roon. The fisher folks and other stakeholders weren't consulted. Mr. Chair, sorry, hindi po kami familiar sa naging implementation ng regional office. Nag-design lang sila sang project mo? Okay. Alam nyo ba yung contractor na gumawa nito ay the same contractor na gumawa ng bridge sa Kabagan, Isabela? Yung consultant po siguro, sir, yung UTCP po ba ang tinutukoy natin? Yes. The consultant, sir, it's the same firm po, but I believe yung designer daw po ay magkaiba. Pero yes, sir, it's UTCP, parehong firm. Well, at least the same firm. Yes, sir. So, bago nyo binibigay yung contract dito, so chinecheck nyo siguro yung background. Yes, sir. Nag-undergo po siya ng evaluation po during the bidding stage po for key experts po. Okay. So aware kayo na itong gumawa ng Aganan flyover are the same people na gumawa ng fly sa Isabela. Yes, sir. Actually, sir, the Aganan flyover and the Kabagan Bridge was under a joint venture, and the Kabagan Bridge was led by the PERT Consult. So, ibang firm po ang nag-lead and the designer was under PERT Consult. For Aganan flyover po, it is UTCP. Pero yes, sir, correct po, naka-joint venture sila. Okay. So, kailan matatapos po itong flyover na ito? Aganan flyover, I believe, sir, is still ongoing. Pagkakaalam ko po from huling update sa amin. Kailan nga po? Hindi pa tapos, sir. Hindi, kailan nga yung target date? Ay, hindi po namin alam, sir, from the implementing office. Because ito po ay nireklamo na rin. Marami na po nagreklamo mga taga Iloilo. Hindi naman po magreklamo yung mga taga Iloilo kung maayos yung proyekto. Kahit sama ng sigurong project, kahit saan construction na nagaganap. Kung maayos yung trabaho, yung expectations ng mga tao ay nami-meet, there will be no complaints. Do you agree? Yes, sir. I agree po. This was actually consulted at the Bureau of Design kasi nga po they were trying to be more careful to avoid yung settlement na nangyari sa malapit na flyover. We recommended them na i-consult nga to sa original consultant and to monitor yung settlement. I think may plans po for revision po ang regional office. Pero sir, hindi kami familiar. Nagko-consult lang po So sila. magkakaroon ng revision. Kasi sabi ng UTCP, 20 meters foundation piles is enough. Tama? Pero ang sabi ng DPWH, hindi. It should be 40 meters. Ayun, sir. So yan ang gagawin yung revision dyan. Yes, sir. Yun, sir, yung nagko-contest po ang Regional Office 6 dun sa geotechnical investigation nila. Yung minimension nyo po earlier, yung nag-investigate tayo before design. Magkaiba po yung lumalabas na soil condition sa kanila. Kaya po magkaiba yung length na lumalabas sa kanila. Okay, after all this investigation at kung ano pang mga ginagawa ninyo, so kailan po yung expected completion ng project? Mr. Chair, hingin po namin sa implementing office because we were not part of it. And magkakaroon ng additional gastos daw ng 275 to 300 million pesos as a result? Mr. Chair, hindi kami familiar sa request ng regional office pero possibly kung magre-revise sila ng design baka meron po silang project estimated cost. Itong project na ito considered delayed ba? Delayed na o hindi pa? Most likely, sir, nakasuspend yan, sir. So yung target date nila before would read revision, sir. Baka delayed So na kung yun. delayed na ito, dapat merong masisingil sa kanila for the project being delayed.
Yes, sir, dependent on the reason for the suspension, sir, but I think they might be pointing to the design concerns. Dapat meron tinatawag na liquidated damages Yes, sir. for the delay. So, Yes, meron kayong nakaprogram na sisingilin sa kanila for the liquidated Yes, damages. we are following the requirements naman po ng RA 9184 on the computation of liquidated damages. Okay. Well, then submit to us, to this committee, sa next hearing, a full report and thorough investigation pertaining to this construction project. Yes, Mr. Okay. Chair. Thank Thank you. you. Okay, there you have it, no? Ang kabahin sadto sang pagpangusisa ni Senator Raffy Tulfo sang na-bring up sa iya sining committee hearing ang ining concern sa Aganan Flyover. Take note ang katapusan to lang hambal ni Senator Raffy Tulfo nga dapat kay bangod delayed na ang project kay again supposedly 2020 ginsuguran na human tapat ini 2022. 3 years na ini nga delayed subongo. So dapat mayroon sang liquidated damages siling ni Senator Raffy Tulfo ang kontraktor nga way niya mahuman sa target date of completion ang project dapat multahan na. Ang 802 million pesos nga original nga total contract price may bilin na lang kuno subong nga 308 million pesos. Ining way pamapagwa kay ti na untat ang trabaho sa Aganan Flyover sang ginpauntat kay pinalom liwat sa geotechnical investigation. Ti may nabilin nga 308 million pesos pero hindi na ina kuno makaigo. Bangod may ara na sang revision sang design, may ara na sang variation sa design sang Aganan Flyover. Ti para makumpleto dugangan kuno sang additional 275 to 300 million pesos. Nga kung madugang ina ti magalabot na sa masobra 1 billion pesos ang gastoon sang mga pumuluyo para mahuman naton ang inang ginahandom naton nga Aganan Flyover. Ambot kung gahandom ginman kamo sina or basi iban lang ya lain nga mga tawo sadto ang may ginahandom dra or naghandom nga may Aganan Flyover kay may lain pagidya sila nga ginahandom. Ambot kung ang mga taga-Pabiya, mga biyahe to sa 2nd to 3rd district padulong diri sa syudad sang Iloilo, vice versa kung nagahandoman kamo sadto nga matani may Aganan Flyover dra sa may Aganan or basi way kamo ya sinatani handom galing kay may iban nga tawo nga may handom nga magka-flyover dra kay magluwas sa handom nga flyover may ara pagidya sang under the flyover. Pwerte no kung may under the table, may under the flyover. Basi amo na yang handom nila sadto, that's why nga tumuhaw ang inang halimaw nga Aganan Flyover. Pero good news kay na sa sesyon sang Sangguniang Bayan sa Pabiya, atubang ang Assistant Regional Director sang Department of Public Works and Highways Region 6, si Engineer Jose Alfruto. Siling ni Engineer Fruto, itip na. Meaning ang kinahanglanon nga additional budget nagalabot kuno sa 285 million pesos para sa completion sang Aganan Flyover nalakip na kuno sa 2026 nga proposed budget or sa National Expenditure Program. Check naton ang detalye with Bombo Pauline Piliora sa report. Bombo Pauline, please go ahead. Target dre Bombo Doni nga masuguran ang pag-continue ng construction sa Aganan Flyover sa first quarter sang tuig 2026. Before this, Bombo Doni naghambal man diri si Governor Arthur Dutton-Sr. Jr. nga suportado man diri niya kuno ang kausa sang local government. Sakay Engineer Alfruto, tanay Bombo Pauline na isunod lang galing na si Gob. And with this man, Bombo Doni, kung sa diin ang project na suspend ini siya sa October 2022, bangod man sa na-mention mo nga ang issues related rin sa Ungkap Flyover kung sa diin naka-experience siya sa vertical displacement
cause there is ang insufficient board pile length, and considering nga ang both flyovers nga na-locate sa along the same road and design sa same na consultant na engaged by the Bureau of Design, and kinanglan sang further evaluation. And sa December 2022 ang DPWH Regional Office nag-conduct man diri sang confirmatory boring na nag-produce diri sang resulta nga lain ang original findings dire kung sa diin ang DPWH Region 6 nag-engage sang third-party independent consultant kung sa diin ang soil exploration nag-confirm diri sang result sa nga nasambitan man nga opisina, and verify nga ang gin-install dito nga designed length sa existing board piles sa Aganan flyover is insufficient or too short ini siya. Bombodoni. Okay, so kay na anong plasada to pag-atubang ni Engineer Jose Alfruto kay man sa liwat nga kagayunan after sang daw lawig-lawig daw mga pilato ka mga request sang SB Pavia sa DPWH Region 6 nga may matubang sa iladra sa DP or sa SB Pavia para nga mag-explain sa mga status dra sa mga flyovers daw subong lang iniliwat na kapakita da sa session hall sa munisipyo sang Pavia ang taga DPWH ano gin haluk-halukan ginila kay na ang engineer sang DPWH Bombo Pauline. In behalf man diri no ang nagatubang man diri sa SB members sa patigayon nga 38 regular session man diri sa sumuni ang bayan sa bahin man sa Banwa sang Pavia ining nagatubang ang si engineer Jose Alfruto ang Assistant Regional Director sa DPWH 6 kun sa diin pahayag diri niya nga may ara sang proposed Bombodoni proposed pa lang nga 285 million sa idalom sang 2026 proposed budget agud kompletuhon diri ang work repair rectification nga madugang sa original nga price nga or budget nga 802 million pesos. Kag kung matigayon gani may ara na sang 1.1 billion nga balor sang proyekto. Now ining 285 million Bombodoni nga kung matigayon nga aprobahan ini siya kung sa diin naghambal gani didto nga amo ni ang medyo mabulubudlay suno man diri sa Assistant Regional Director kay tinaghambal ang presidente nga wala man diri sang or hindi diri pagatagan sa additional budget man diri for DPWH for 2026 ato nga man diri sang issue sang mga infrastructure project specifically diri sa bahin niya sa mga flood control. Ti amo ni ang 285 is hindi pa ini siya confirmed. Ang Aganan flyover na-classify ni nila as flood control how? Ay, hindi man. Flood control man ang tuya ang ginainitan subong ni President Marcos ang other nga mga infrastructure projects ongoing man gyapon kita mo ang sa Department of Transportation nga rehabilitation sa aton sining Iloilo International Airport sige man tubod sang kwarta da. Amo gani hindi pa ini siya although nga propose pa ining 285 million kag ang hambal gani sa Ribong Budoni is ang 285 million nga ini siya amo ni ang nagpadala pa ini sang resolution ipadala pa lang pirmahan pa lang ni Vice Mayor Roche nga ma-appeal nga maaprubahan ining 285 million agud mapatigayon diri ang budget for the Aganan flyover agud nga masuguran sa tuig sang 2026 na kung ma-approve kay it will take a time man basi probably mga February or March amo ang pagsugod diri liwat kung maaprubahan pa Bombodoni ining 285 now ara na sa 81% kuno ang structure or ang construction diri sa Aganan flyover. Ang SB Bombo Pauline naga-problema kung maaprubahan o kung hindi. Sus kasimple sang solusyon sina. Bala mo ko ng solusyon Bombo Pauline? Ano bang Bombodoni? Kita sila bala sang sponsor nga congressman da. Ang muna gani, ang hambal bala bang Bombodoni sang Vice Mayor or during man diri sang session man diri ngati sila na mismo man balaga pangita paagi kay may nagahambal sa nakita man nila kun ang mga post sa social media nga basi kuno nagapabaya lang dari ang sangguni ang bayan members sang Banwa sang Pavia agud ni indi diri matapos abi ang construction sa Aganan flyover pahayag diri nila nga take man sila kuno sang effort and with this man may duwa na kuno ka resolution nga ginpasar diri gin try man nato nga pangayuan kay ugaling kay
ini pa sa nagligad pa ini siyang 37th regular session. Ang resolution naging pasar diri sa isa ka SB member taga i-message lang kuno kung tani sa aton if mapirmahan na dili ni Vice Mayor Roche para as to that nga may ara sila ipadala pa lang nga resolution dito sa Senate Blue Ribbon Committee kag sa Office of the President Bombodoni nga maapil nga maaprubahan ining 285 million. Now ining ginapatigayon or ang ining 285 million is for jet grouting lang ini siya Bombodoni, and sa 802 million pesos nga budget nga original budget dere sang Aganan flyover may nabilin nga kagina na mention mo do around 300 but kagina na pamangkot naton. Sa kwani sa 802 million pesos nga total contract price siya Bombo Pauline, pila na lang kuno nabilin to? Masobra 200 million pesos Bombodoni. So why na ya makalabo 300 million? Wala amon. So sala maning information ni Senator Rapi Tulfo ni man? So masubra 200 million pesos kuno Bombodoni ang nabilin dere, and ang structure is ara na siya sa 81% as to the completion. So subong gani ari kita dere subong sa Adalom sa Aganan flyover. We try to ask man diri sa mga construction worker kay ang may gina-ongoing is actually Bombodoni nga construction pag diri sa bahin sa Aganan flyover ang nabilin diri balang budget. Sa idalo man diri sang contractor nga International Builders Corporation ito ng IBC. Ang ginaobra nila subong is ang jet grouting sa foundation Balabog Bodoni sang Aganan flyover, and natapos na to nila dito sa may bahin sang phase dito na sa may 6. So subong ari na ini sila sa 7 amo ni ang ongoing nila nga construction ang jet ang grouting. Ang ginamin mo na nga 6 kag 7 na ang ano na haligi or pier? Oo, yes. So pila ka pier tanan ilang agin jet grout da? Kasubong ang pagpamangkatan naton diri Bombodoni nakatapos na sila sa 6. Subong ang ginapadayon diri nila nga construction ng jet grouting is sa 7 na sila Bombodoni wala pa diri kabalo kung mapadayon sa inyo sa parte ang 6 and 7 nga mga piers Bombo Pauline dira na sa tunga-tunga or di na siya ayon man? Yes, sa tunga-tunga ini siya Bombodoni kung sabihin do wala bala nagtabuay ang duwa diri ka flyover Barahaw. Padulong dito sa may syudad man sa Iloilo. But as to that ining proposed 285 pa ini siya hulat-hulaton pa kung maaprobahan for the proposed 2026 budget man. And kabahin bala dira pabati na talipot lang ang nangin pahayag man diri sa patigayon nga session sa sangguni ang bayan panalawigan or sangguni ang bayan members diri sa Banwa man sa Pavia with engineer Jose Alfruto, ang Assistant Regional Director sa DPWH 6. Estimated the time duration that will lead us to the completion of all, including the foundation works, additional works, and the remaining civil works by the first quarter, the end of the first quarter of 2027. Earlier I said also that we really do extra diligence on this if we can reduce the construction period that would be able to open Aganan flyover by December or the end of the year of 2026. Mr. President also. Si Engineer Jose Alfruto Bombodoni, ang Assistant Regional Director sa DPWH. Daw ay catch up ang hambal ni Engineer Fruto. Ano kuno to Bombo Pauline? Kung matabo man yung operational ini siya either sa katapusan sa 2026 or sa pagbukas ng tuig 2027. Now ang problema man diri sa bangin sa Banwa sa Pavia is ang traffic na ma-experiensyahan sa mga pumuluyo man diri sa Banwa sa Pavia. Now hindi man diri kung base ko no pwede nga may patigayonon lang balang road widening sa idalom diri sa flyover agud nga mapiyan ang trapiko o galing hindi ina matabo kahit may patigayunon pa man nga jet grouting kaya maapektuhan sa gihapon ang ginaobra na lang gani diri sa nga local government unit sa Pavia is ang espaltohon diri ang pila ka mga bahin man no sa nga karasada agud nga at least makabulig man bala Bombodoni sa karasada, and at the same time ang Aganan River is or ang Alagyan dira or Aganan Bridge gali
Bombodoni is plano pa ini siya nga siradaan kuno kontani which is amo pa na siya nagabulig bala sa trapiko dire kaya ang iba route man dire agud mag-agi sa Aganan Bridge kay makalikaw dire sa bahin sa Aganan flyover. Nakatala na ini nga ma-meeting si Vice Mayor Heroche sang Biyernes o galing kay nagbagyo and ma-appeal na lang kontani nga hindi danay pag siradaan kay amo na ang nagabulig man bala maintain diri sa traffic nga kun diin amo pa ni ang dako nga problema subong sa mga taga Pavia Bombodoni. Sige. Next, anong hambal ni Gov Toto, Bombo Pauline? Payag diri ni Governor Arthur Defensor Jr. Bombodoni nga suportado man diri niya ang kausa sang local government unit sa Banwa sang Pabiyang investigaran kaga makompleto or ang completion diri sa nasambitan man nga flyover and suno diri niya nga ang malabi lang diri or ang mahabulig diri sang Iloilo provincial government sa iya man nga level as gobernador kay wala maini sang kuno sa posisyon is ang malabi and mabulig duso kung may budget ina kakinahanglan man kung anong matabo kag ma-fast track diri ang implementation kung ano ang mangin findings diri Bombodoni mo ni ganing ginahambal diri sang Vice Mayor sang Pavia and at the same time sa mga sangguniang bayan members nga kung may magkadto diri gani nga mga senator kung sino tong mga taas nga opisyalis gilayon man nilang mag-ayo man didto nga basi pwede da kuno go mapalapit danay kag malabi ining problema sa Aganan flyover kag basi makabulig man hatag bala Bombodoni isang budget in kaso por kaso na hindi ini maaprobahan ining 285 million na proposed budget sa Aganan flyover Bombodoni. Pabati ba naton ang ato nang interview kay Iloilo Provincial Governor Arthur Defensor Jr. The process of that ang process nung mga status ng ato na ng infrastructure ay hindi ginadalian manina natin. So we join any call to fast track the implementation or the completion of that project. Importante nga maobra nila na sang husto. Ang importante na hinuduso natin although we are not in a very good position to do that nga may nagkakalaigo na sa nga budget para nga matapos na siya. And again like pero sa aton tanan ginadalian naton ang mga investigation na nga mga breakthrough. Beyond the investigation will yield results and ang resulta is na the solution. Muna nga ginadalian natin na siya. Ito dira ang solution. But more than that, importante natin resulta ang importante sa atin. Na konkreto kapin paparti sa mga civil infrastructures natin. Mabuli kita duso and mabuli kita labi nga may budget ina kung kinanglan din man kag matapos na ina. I'm sure nga with respect to structure kiti amo nang pagpamangkot naton may mga investigasyon na siya kung what happened mga technicalities na ara na natin. All we need to do is fast track the implementation kung ano mga findings nila. Si Iloilo Provincial Governor Arthur Defensor Jr. Bombodoni, ang hambal diri gani nga ang jet grouting is not an assurance man for the complete completion diri sa project kay palayo lang diri kung may matabo abing linog diri sa bahin gid sang Aganan flyover hindi ito ya kabalo kung di ito exactly nga na tublok bala Bombodoni amo ni kay insufficient diri ang una na board files or piles nga ginbutan diri sa may pundasyon sa Aganan flyover Bombodoni. Kag hindi ginaya garantiya Bombo Pauline nga kung may jet grouting na ma-strengthen na gid ang foundation niya. Kita mo ano ba lang natabo sa Ungka flyover. How ti dumugo man da ang buhi sa mga pumuluyo para nga i-jet grout na kay ti amo na ang required sa rectification sang nagusmod nga Ungka flyover mo. Ti nakagarantiya sang safety ang jet grouting. Why? Kita mo subong butang-butangan nila da sang vertical clearance sa approach para nga hindi magyan sang mga mabugat nga mga salakyan. Kay sila mismo why salig nga kung agyan sang mabugat nga salakyan basi kag umusmod rumusdak gid o marusdak gid ala Kabagan Isabela Bridge Bombo Pauline.
actually isa ni siya sa mga ginahambal man diri nga hindi assurance nga kung in kaso per kaso matapos gid man ining aganan flyover maagyan man ini siya sang mga tanan na nagsari no nga salakyan hindi ini siya kuno assurance mo ni kita mo na gani parehas man lang ini sila sang sitwasyon sang asang ungka flyover kung sa diin kinanglan sang intensive kuno na jet grouting. Sige, thank you gid Bombo Pauline. So dugang nga mga information and update man regarding sa Aganan Flyover Plus tar lang naton sa ibang mga public affairs programs ng Bombo Radio Iloilo. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Pillar and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Pauline na Pilyora sa gindulong sining report. Kung sa budget goro, kung sa allocation sa sining ginakinanglan nga pila to 285 million pesos additional nga budget. Basta ari na ni sa na-include sa National Expenditure Program o kon NEP for next year or proposed budget sa DPWH for next year. Laban-laban niya sa pasar kung hindi lang pag tursihon da sang aton sini nga mga lawmakers. Mapasar ni. Anyway, hindi man niya sang flood control project, magluwas lang kung palutso nila nga ang Aganan Flyover, isa man kasahi ka flood control. Ti kung may ara sang ban-anay sa allocation sa mga flood control projects, kung ipatuman ina, ti base hindi mapunduhan pero ti nabilong man saya sa other infrastructure projects kag ongoing man yang other infrastructure projects ng Department of Public Works and Highways ti laban-laban mapunduhan ara na siya sa National Expenditure Program magluwas lang kung pag deliberate sa bahin niya karon sang Congress sa proposed budget sa DPWH may aragid sang mag-question specifically sa sining allocation sa Aganan Flyover. Kag i-propose sining hindi ina pagbudgetan. Pero ti kun way man sa kadamuon sa mga infra projects nga pwede nga ma-question, di naguro malabutan ka question yung ining Aganan Flyover. Although ti kun i-follow up ni Senator Rafi Tulfo, basi pa lang nga ma-question ini. Pero kung why man, kay ari na ini na-include sa proposed nilang budget for 2026, laban-laban ma-approve ni, good as approve na ini. Kung hindi lang again, pag blockingan da sang isang congressman or senador nga mag-blocking da or si President Marcos, hindi niya pag-ibito ang ini nga particular sining project, pero ti daw malayo man sa patad na nga ibito pag isang presidente. Kung mabudlay pagin pa lutson, sus, amo tong hambal ko nga ngita lang sila congressman nga sponsor. Araw-araw pa pilala ni 285 million pesos ani. Sensilyo lang ya ini sa mga ginapa-insert da sa mga congressman. Nga bilyones pesos ya gani nga balor sa mga infrastructure projects. Iban ka kadto man lang gani sa Gusta projects ti ini pang 285 million pesos nga klaro ya ang kantuan sini ang para sa completion sang Aganan Flyover for next year. Kay ang 800 million pesos kinabos na kay pumalpak man ang design sang flyover. So apo sa ni suspilagin na magtawag dabi ang SB sang pabiya kung hindi sila makatawag kay sa ila mismo nga district representative kay Congresswoman Cathy Garroseta nga Dok, basi kag makahutik ka man da sinodang sa Baykam da ilabi manabi niyo nga may mas sponsor sang ato ning 285 million pesos additional budget para sa Aganan Flyover. Kung why da ikaw na lang abi da sponsor kong i-include abi na sa kung gintiksan kamanda ni Yusek Catalina Cabral kung ginpangayuan niya kasang basi may mga project kada palusot abi ni or kung hindi man niya involved sa mga muna si Doc Cathy. Sus, pilagin na magtawag sa kay Uswag Ilonggo Party List Representative Congressman Jojo Ang man. O, pareho sang pag-sponsor ni Congressman Jojo Ang sang budget para sa
construction sang Iloilo City District Jail nga new building sa Liganes, Iloilo. Galing kay nagka-problema lang to kay ginpakontrata sa kompanya ni Curly kag Sara Diskaya. Pero kung insakto man ang kaduan sang 285 million pesos, sus mas dako to yang ginsponsoran nga budget ni Kuncho Joang sa Iloilo City District Jail sa Buntatala, Liganes, isang sa 285 million pesos lang additional budget for Aganan Flyover. Sus, sinsilyo sisiw ini. So, why dapat tayo sang kabalakan ang taga DPWH Region 6 nga base kuno hindi mabudgetan? Ang issue ya dira, ang pamangkot ya naton dira, kay man why nila duda nga mabudgetan niya mo? Pila ginaya magkuod sa kabansang gobyerno man. Ang pamangkot ya diri, kinahanglan bala nga ang taxpayers gyapon bala ang magasto para sa additional nga funding sa palpak nga implementation sa Aganan Flyover. Why na sang ibandra nga dapat or pwede kita nga i-hold accountable? Manabo na lang niya permi ang publiko, manabo na lang niya perming gobyerno ta gamit ang taxpayers money sa mga kapalpakan sang DPWH kag sang ila sini nga mga favored contractors. Why not i-consider man naton? Kung ako yakon may ara sang oposisyon diri sa funding sang additional nga 285 million pesos, amangin basis dapat sina sang oposisyon hindi yang gastuan dugang or gastuan sang additional sining ka kwarta, no? The question should be, sino ang magasto? Gobyerno gyapon? Taxpayer gyapon? Why not? Siling ni Senator Rafi Tulfo, sukton tabing kontraktor di. Kay for sure ang kasimanwata nga Ilunggo, kay man Ilunggo gini saya mo, no? Pareho to bala sa nagpasalig, to bala nga mabulig kuno sa Ungka Flyover, ti galing kay ginpakamayo gyapon to ya sa DPWH nga bunon gyapon ya ang publiko sa kwarta nga gingasto to ti sa kaban gyapon sang gobyerno gin kuha bisan pa nga ang kasimanwat ato nga Ilunggo ginto ya mo si Engineer Alvin Patrick Tan sang sa IBC pa sa kag way pa sa Alincon subong. Mabulig ito yatani sila, willing ito sila magbulig kay nga hindi ba sila gusto nga makita nga nagantos ang ila sini nga mga isig kay Ilunggo. Di kay why man to sila sa nagasto sa Ungka Flyover. Di kundi ang ginugasto to nila tani, ang ginprepara tani to nila nga budget, why not iduga na lang nga bidi, kag dugangin nyo pagid ang sa Aganan Flyover. Para nga mahilway na yang publiko, ang taxpayers, ang gobyerno, kapanabon sang kapalpakan dira. So why not i-assess may ara bala dapat sang bayaran dra nga liquidated damages, may multa ang kontraktor, ang International Builders Corporation kay ti kung mulultahan gin man sila sa ilang sini nga delayed completion sang proyekto, ti why not nga ang masukot naton nga multa da amo ang gamiton sa repair. Kung hindi gin man makalabot 285 million pesos, basi mga labot 200 million man ti kundi kung manabon gid man niya ang taxpayer at least 80 million na lang. Ginalang talang ang 80 million kay ti sa scale balasang corruption niya subong sa DPWH ang 80 million pesos sinsilyo na lang niya mo. So isay na dara amon tong hambal ni Senator Rafi Tulfo sa taga Bureau of Designs nga update nyo ko day sa sunod nga hearing kung bala may computation na kamuda sa kung pila ang dapat ngay multa diri sa kontraktor sa delayed completion sang flyover. O kung hindi man ang IBC, absueltohon tabi di ang IBC granting why sila sang salabtonda kay ti nagbaton malang sila sang design from the central office kag nag-implement malang sila sa kung anong
design based sa design, assuming ginsunod gin Manila nga din numero ang kun anong ara sa design, amo gin man ang ila sini nga gin implement kag way man sila sang buhin-buhin da. Diin niya karon si UTCP ang konsultant or ang kontraktor nga nagpatigayon sang geotechnical investigation da nga naghambal dayon nga ang kadalumon da 20 metros lang, labot na namon ang pinakatig atos dalom ang pundasyon niya, no? 20 metros lang. Tiyan mo tong 20 metros ang basihan sa design dayon sang DPWH sa Central Office. Tisangin pa usi sa dugang sa taga Abinales and Associates iya, hindi lang yan dapat sang 20 meters, kundi 40 meters dapat ang kadalumon sang foundation piles. Kay ara pa ya sa ika 40 metros or mas masobra pa gani, dapat mas madalom pagid para panigurado gid. Dira pa lang ya kag malabot naton ang solid ground. Ti ano ya ang gingamit sadto sang UTCP sa nagpatigayon sila dra sang soil testing nga 20 metros pa lang ganing ila yang nalabot na dumpol na yang ila sini nga lipak to. Dumpol na yati pagkadumpol labi nila mo na tong pinakadalom. Hindi pa gali. No? Hindi husto ang pamagis ang UTCP sa pagpatigayon sang soil testing. Substandard ang mga materialis nga ilang ginhimo or nag-drawing lang sila, away sila nagkandak sang maid-aid gid nga soil investigation, bisan nga ginabayaran man sila para maghimo sang trabaho nga na. Tinga nga nalabot man niya gani ni Abinales ang pinakamadalong gito nga pinakamatiga nga labot sa 40 meters. Ano yung gingamit ni Abinales nga why magamit ni UTCP nga nalabot yan ni UTCP ang mas madalong pag dapat gali nga pundasyon nga ang away ito yung malabot ni UTCP gin baldog ni UTCP ang pagpatigayon sang soil investigation. Di na si UTCP subong anong iya sini nga liability diri. Kay definitely may ara siya sang salabton kay nga ang resulta sang iya sini nga soil investigation hindi sang husto. Hindi sang husto. Kay kun husto ang iya nga ginhimo titani why ni siya nag-differ sa kun ano tuya ang nalabot ni Abinales. Same man lang sila nga may abilidad kag supposedly may machinery, may equipment sa pagpatigayon sang soil investigation. Ti nga ang lain-lain yang ila sining resulta o kitani kun siling taga 6 pulgadas lang malang diferensya pero halos kato nga 20 metros lang niya kuno hambal ni UTCP pero siling ya sang taga Abinales, anong nga 20 metros man? 40 metros. 40 metros ti. 20 metros gidya ang diferensya. Definitely may ara sang discrepancy sa kay UTCP. Pero diin subong niya si UTCP nga away ni siya ginapangita subong sang DPWH, why ni siya ginapangita subong sang Urian Bayan sang pabiya kay ti siya tani niyang sukton nga amo tuya nga ginbaldog nyo ang inyo nga soil investigation. How? Amo niya dapat ang sukton sang Bureau of Designs sang Central Office sang DPWH. Amo ni siya dapat ang pabayaron kag patabunon sang kulang nga kwarta para mahuman ang aganan flyover. No, why a question dugangan yang kwartada nga inugasto kay ti kulang na mo. Pero hindi tayo magpasugot nga ang matabon sang kulang taxpayer gyapon. Taxpayer nagpalpak daw. Taxpayer gulo nagpalpak kay ti nagboto ta sa mga palpak nga mga politiko no, engineer. Tidra siguro ya mia culpa. Ako unta nga mga taxpayers. Pero araw-araw pa i-share taman ang kabasulan sa iban. Hindi nga aton lang tanan. Kay nag-elect kita sa mga palpak nga mga politiko, mga opisyal, ti kundi palpak man ang mga trabaho ta, pero hindi lang asang aton tanan Kay nga,
Ti pag-elect sang palpak nga mga politiko, engineer, pila man lang ato nakuha, 500, 1,000, pilang sulod sang sobrinyo nga nabaton sang eleksyon, ti ilaya, milyones, bilyones. May dako man tani sila nga share sa pag dugang da sang pundo para sa repair sang Aganan flyover. Amo niyang project nga way pa na human, gina-repair na yamo. Ang iba niya nahuman nga project. Tapos sa dugay na nga paggamit, syempre, through the years, through wear and tear, gaka pingas na, gaka tipi na, no? Tikinahanglan repair. Pero nagamit na, napuslan na. Ang Aganan flyover ya, why pa napuslan, gina-repair na. Or basi napuslan na no? Napuslan na guro sa mga nakapangmisyon da. I-check taman ang report ni Bombo Krill Miliesa. Ang Ombudsman or Office of the Ombudsman ang supposedly bantay taong bayan gabantay dapat ni sa mga graft and corrupt practices sa aton sini nga mga opisyali sa gobyerno kay sila ning watchdog, silang maimbisigar, mapasakal sang kaso sa mga involved sa graft and corruption. Ti ang flood control scandal isa ka higante ini nga iskandalo involving graft and corruption. Why gidyasang may muno, nakausisa, kag why gidyasang taga-ombudsman nga nakatukib. Ti siling ni Congressman Antonio Tinio, gano Tinio da or ga ano kamo da? Ga tulog-tulog sa pansitan? Paano yang nga nakalusot sa inyo sining nga mga mata, sa inyo sining nga mga ilong, sa inyo sining nga mga durunggan, or sa inyo sining nga mga panet ang dambuhala nga flood control scandal. Tigin padulungan ni Bombo Krill ang Office of the Ombudsman Iloilo Field Office diri sa Iloilo. Gin hibalaw tay kung gakatulogin man ang mga taga-ombudsman. Anong nakita to ni Bombo Krill? Bombo Krill, sa report, please go ahead. Ginpahayag sa Office of the Ombudsman Iloilo Field Office Bombodoni na nagapadayon ang ila investigasyon sa mga aligasyon sang anomalya sa pila ka flood control project sa bugos ng Western Visayas sa lakip na dira ang Negros Island region. Sa pagbisita sang Bombo Radio Iloilo sa Office of Ombudsman Iloilo Field Office, ginpahayag sang head sang investigation team nga mayara naman sang mga investigador nga gin-assign agod masikyar ang ginapahayag ng mga anomalya sa ghost flood control projects diri sa Western Visayas kag sakop man sang Iloilo Field Office of Ombudsman ang Negros Island region. Apang ginklaro man sa opisina nga hindi sila makahatag sa particular na data o kung informasyon kung mayara na balasang natumod na ghost projects o kung naginadudahan ng mga anomalya bangod nga confidential sa ila pasubong ang ila nga investigasyon. Rason man nga hindi sila magpa-interview sa atong Bombodoni kay igindugang man diri sang head sang investigation team nga makapagwa lamang sila sang opisyal nga datos kag mga resulta kag makapa-interview kung mapamatud-an na gid nga may ara or mayara sang paglapas o kung wala na tuman nga mga proyekto. Ginpahayaga sa ato na sang Office of Ombudsman Iloilo Field Office nga padayon ang ila pagtutok kag pagproseso sa mga reklamo nga may mga kaangtanan sa flood control project kaya ginapanindugan nila nga seryoso ang ilang nga mga lihok batok sa posible nga korupsyon sa mga nagakaamot na opisyal at kontraktora Bombodoni. So aware man sila, Bombo Krill, nga may ara sa mga ginapangimbisigaran nga mga flood control projects subong? Why man niya sila nagkatulog gali? Diyan sa Bombodoni kaga sa aton nga pagbisita dito kagina sa ilang opisina makita man naton ang mga tambak-tambak nga mga papeles, mga projects ang mga ghost mga flood control project wala pa man napamatuod kung mga ghost ina sila pero makita naton dito sa lamisa nga nagatambak ang mga papel Bombodoni nga ginatun-an ginasekyar sa Office of Ombudsman kaga may mga personnel nga naga adtugid sa mga different nga mga lugar
kung diin ginapahayag ining mga flood control projects Bombodoni. So pataka ganito si Congressman Antonio Tinio paghambal niya nga ganong taga-ombudsman daga tulog-tulog sa pansitan. Kita mo man tong ikaw mismo Bombokril nakapamatuod nga nagatrabaho tong mga taga-ombudsman sa diriya sa Iloilo ha. Hindi na kita makahambal da sa iban tong mga opisina sa ombudsman. Ang diri lang niya sa Iloilo nga makahambal kita nga bugtaw to yung mga taga-ombudsman Bombokril. Yes, Bombodoni. Lin ka ginang aga pag-open gid sa opisina sa Office of Ombudsman, makita ginaton dito nga nagahulag ang tanan Bombodoni. Kag may ara man nakapi-kapi para magpabugtaw sa ila kag magpadayon man sa ilang investigasyon nga hasta karon sa hapon kag sa mga nasunod nga mga inadlaw until nga may mapatuod gid o makita nga mayara sa mga ghost project diri sa Western Visayas kag sa Negros Island region ng Bombodoni. Pag-abot mo to ay mo sila maabtan nga ga panipig sang banig, ga pamiod sang moskitero sa mga habol, ulunan, way man? Wala man kita man nakita dito Bombodoni nga mga ulunan, ng mga papeles lang kung sa diin ang mga nagkalain-lain nga mga proyekto, flood control project diri sa Western Visayas kag sa Negros Island region Bombodoni. Ano man to iya si ACT Teachers Party List Congressman Antonio Tinio man din to si nagkuha sang impormasyon niya nga gatulog-tulog lang sa pansitan ang mga taga-ombudsman. Base sa ibang opisina Bombodoni, mahambal natin siguro nga kay wala man natin na-secure ang ibang offices ng ombudsman, pero diri sa Iloilo City, kasakop sang Negros Island region, mahambal natin kag makita dito nga masako ang opisina sang Office of Ombudsman Iloilo Field Office Bombodoni. So kung naga-imbestigar man gali ini sila subong sa mga flood control projects, laban-laban Bombokril nakita na nila engineer, no? Ining flood control project to bala sa may area sang nahapay Gimbal Bombokril atong narosdak to wala nga dike sa nahapay Gimbal. So laban-laban nakita na guro ni isang taga-ombudsman, kita mo na daw tinapik lang niya ang simento sa pangpang way gani sa mga kabilyada. Yes, Bombodoni. Tanan nga mga ining flood control projects na mahambal nga palpak kag wala pa natuigan guba na ara na sa ilang listahan agon nga isekyar ipa-under gid sa investigation Bombodoni kag ipasa ini sa nga Ombudsman Office or Iloilo Field Office sa Central Office gid sang Ombudsman Bombodoni kag i-under man sa investigation na hasta nga mapatuod gid nga anomalya o kung ghost projects ini Bombodoni. Sige. Thank you gid, Bombokril. Para sa dugang nga mga detalye kaangot diri sa flood control project sa investigasyon sa Office of Ombudsman, i-plaster lang sa mga public affairs programs ng Bombo Radio Iloilo. Ini si Bombokril Panisales Milieta and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Maraming salamat sa kay Bombokril Miliesa sa gindolong sining report. Basi tuod ga hipo-sipo sa ni mga taga-ombudsman, no? Low-key lang sila subong, mapasibangda lang sila nga nagatulog-tulog sa pansitan, pero basi bila kag dugay-dugay, may mabato na sining mga summons or notices ang mga kontraktor kag mga politiko naton di sa may Western Visayas nga ginapasabat na sila, ginapasubmit na sila sang counter affidavit. Kiti basi may mga kaso nagaliya bala sila sa ombudsman. Tani lang no? Kag tani lang sala si Congressman Antonio Tinio nga nagatulog-tulog lang kunoguro sa pansitan ang mga taga-ombudsman. Tani lang waay kag naga-imbestigar sila matuod sa mga flood control projects diri. On minuto nagkaligan sa alas 2 sa hapon, iban sining nga mga balita ngaway naton matagan sa tiyempo bantayan sa iban naton sining nga mga news and public affairs programs. Standby kay magasunod na ang kahapon lamang program with Tita Regine. Ini si Bombo Doni Di Galantis is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Ang oras on minuto nagkaligan sa alas 2 sa hapon. Yari ang mga simple nga pagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw.
Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang Plus wala di Iloilo, Billboard of Activities for September 28 to October 4, 2025. Ang October 3, among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal, pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you in the excessive mercy of my heart nga ang akon all-powerful love ay igahatag sa tanan nga mga baton sang Holy Communion sa first Fridays sa siyam ka consecutive months. Ang grasa sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akong divine heart among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa October 3, 2025. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang Retro Band kaupod sang ila great selection of old songs. Ang natalana nga maghatag sa inyo sang one great and exciting musical show this October 4, Sabado, sa concert at plaza. Mangin inyo umpisa alas 6 ang gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plazwala di Iloilo, special edition mugs kag madamo pa nga iban. Ang igaparafol sa masuki sang plazwala di Iloilo. Sa Oktubre 5, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plus, wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan.
Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatigan sang tao. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga, ginadubilian ang iligal nga druga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Good afternoon, kids. Sa inyo tanan mga kabombo. Welcome sa kahapon lamang program ini si Tita Regine on a beautiful Monday sa ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is
This Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Mga kabombo, 87 Dias na lang. Mga kabombo, 87 Dias na lang, 87 days to go before Christmas. Kag today, balikay kita after one day of not seeing each other. Kumusta man? Anong mga nagkalatabo? Anything significant? Kung may ara, something very memorable, pwede mo share. Diri sa kahapon lamang program, all you have to do is write your stories and then you share. Pinaagi sa pag-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulaton ninyo ang inyong makasaysayan and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Maybe for today, mga pamaypay na, no? Ang inyong ginabitbit dira kay do ka init na gid sa atong nga panahon after days of heavy rains. Anyway, balik tayo diri sa kahapon lamang program to share with you beautiful stories nagikan sa atong mga letter senders. But first of all, ariyan to ang ambahanon para sa inyo tanan. This is from Regine Talk. Mahal ka ng mahal ko. Good afternoon, welcome sa KLP. Kaupo ninyo si Tita Regine. Sinta, kumusta ka na? Matagal na rin tayong tinagkikita. Sinta, Sinta, ba't ka nawala? Nawala bigla na parang wala. Balang araw tayo makikita muli, tatandaan ng bawat sandali. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin sa iyong bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Pagkakataon, isang segundo, isang minuto, isang segundo, isang minuto. Itigil ang panahon na di balik ang ating kahapon. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin sa'yo bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo,
sa iyong bagong minamahal. Regine Talk para sa inyo. Mahal ka ng mahal ko on a beautiful Monday last week na para sa bulan ng Setyembre. Dugay-dugay, ma-hello October na kita. Actually, one day more. October na. So, let's get the ball rolling. Ari na ato yung first story para sa sininga hapon. This is from Vergonia 21 from Tigbawan. Good afternoon, gid sa liwat sa inyo tanan. Welcome diri sa kahapon lamang program. Ari ang iyang sulat. Nagasiling, Dear Tita Regine. First of all, maayong hapon sa tanan nga nagapamati isang kahapon lamang program diri sa Bombo Radio. Sa mga kaupod mo Tita Reg, ilabinigid sa imo. Sa sige ko pamati isang imong programa halos adlaw-adlaw. Basta wala lang ako may importante nga kadtuan. Ara gid ako sa imo nga nagapamati. Pagkatapos ang bombohanay sa udto, amat-amat na ako magplastar sa akon nga kwarto kag maghigda para magpahuway kag until nga matulugan ako. Kaya kung mabatian ko, tingog mo nga nagabasa sa mga kasaysayan, sa mga suki, bawdo ginaduyan na ako sina. Pero kung may panahon man ko, manami ang istorya, kag kung manami ang istorya, ginapamatian ko gina. Kag kung kay isa naga-self-judge pagani ako, sa isip ko, madaugid ini nga kasaysayan. Kag halos hustugid permi ang ako niya pang judge, amugid man ang madaog. So, umpisahan ko man ang akong gusto nga i-share sa inyo sa subong nga hapon. Ini nahanungod sa akong experience sa ako nagpasimpalad man sa abroad. Tita Regine, again, just call me Vergonia 21. May 25, 1989, kung hindi ako malipat, naglakat ako sa Hong Kong para mag-babysitter. May 3 na ako sadto ka mga bata. Tungod sang time nga ato, damo gid ang nag-a-apply as domestic helper sa Hong Kong. Nag-try man ako nga mag-apply, kay sa time nga ato, nagasakay naman tani ang akon nga partner, kaso medyo nadugayan ang iya nga pagbalik. Balan mo bata pa kami sang nag-upod sang akon bana. Nag-eskwela pa lang kami sa college until siya nga nakagraduate sa nautical. Ako naman, undergraduate lang, kay nakabata kami sang 3 kabilog. Kung mahina man ang sakyanay sang una sa barko, nag-decide ako nga ako naman ang mapa-abroad. Fast forward, balik ako. Sang ara na ako sa Hong Kong, syempre ang feeling ko sa amusadto nga time, medyo excited pa. Kay first time nga nakakadto ako sa abroad. So mga 30 years old na ako sadto. Mga 1 week pa bago ako gindulong sang agency ko sa akon nga employer. So amuin na, nakalagaw ako anay sa Hong Kong, upod sa mga tourists nga mga kasimanwa ko man, para kuno makuha ako no anay ang akon nga kahidlaw sa akon mga pamilya. Ang theme song sa mga domestic helpers ng una kung ara na sa Hong Kong is Love Story. Kantahan kanila sang Where Do I Begin? Ang first stanza sang Love Story, tibuot ang balon, kung diin ka na mag-start sang imo obra kung ara ka na sa imo employer. Then after 1 week, dira mo na mahibalan, amat-amat kung maayo ang batasan sang imo employer or maayo man ang imo obra, makayanan mo bala or hindi. Sa pag-una mo nga day off, ikaw naman makanta sa ila sang Now I Know. Sa maayo nga palad, mabuot ang akong mga employers. Pareho sila teachers, kag pareho ang amon nga age or edad, so medyo nagkasundo kami. I am taking care of an 8-month-old baby boy, kag mabuot man ang bata. Bilog nga adlaw, bisan ara siya sa iya crib, wala gid nagahibi. May schedule lang ang iya nga feeding, 10 a.m. and 3 p.m. sa Konji.
kung sa aton pa linugaw. Ang iya lugaw, ginamix ni siya sang egg or ground pork or meat, and sometimes mga ginsipad-sipad nga isda. Then ang iya nga milk is every 4 hours lang. Sa gabi lang siya ginapaliguan kung mag-abot ang iya nga mother kay ginabuligan pa niya ako. So, middle class family lang siya. So muna nga medyo mabuot sila. Then, sa gabi lang ako galuto sang dinner namon. Kay aga pa ina sila malakat, mga 6 a.m. Wala na sila gakaon. Kay 6 a.m. man sila nagaabot. So, masyado gid katawhay ang akon nga obra. Hindi man sila istrikto sa panglimpyo, kay hambal nila, bisan hindi gid ako maglinis kuno everyday sang balay, basta okay lang ang bata. Ang hindi ko lang maagwantahan, Tita Regine, is ang homesick nga ginatawag. Homesickness. Kaya nga, amo lang ina ang isa nga naindian ko sa ila. Hindi gid ako makagagwa sa balay for 6 days. Tinang sa 27th floor pa kami nag-stay. Sila tanan ang nagabakal sang kinahanglanon sa balay. Food and everything. Ang reason sang employer ko nga lalaki to protect us ang bata. Kay base ko no, makidnap ang bata or may matabo sa akon kay hindi pa ako sanay sa Hong Kong. Pero dahil sa kinahanglanon gid ang mga income para sa mga bata, gintiis ko gid inatanan. Bisan kada adlaw nagahibi gid ako. After 3 months, medyo naka-adjust naman ako kay ginatagaan man nila ako day off every Saturday or Sunday. Gina-alternate nila ang day off ko para hindi ko na ako masyado nga ma-influence sa mga iban nga mga Filipinas didto nga hindi maayo ang ginakadtuan kada Domingo. Pero tungod kay kon Sunday, nakita man nila nga nagadala ako sang gitara, kay naka-formal dress ako permi, kay nagasimba gid kami anay antes maglagaw, kung gusto namon makakadto sa mga lugar nga mga kadtuan man sa mga turista. Sa amat-amat man, nawili anay kami, or nawili na ako kada magkilit-anay kami sa mga classmates ko sang high school. Bisan mga teachers, medtech graduate at uman. Didto man gali sila sa Hong Kong, nagapasimpalad, kay amugid lang ina ang isa ka paagi nga makalakat ka sa abroad ang mag-apply as domestic helper. After 3 to 4 years, nagatry sila transfer sa iban nga lugar like Canada, Italy, Australia, or iban sa US. Depende, kay may ara man ginadala sa mga amo nila. To cut the long story short, kumbaga, isa ako sa maswerte nga may mabuot nga employer. Wala limit ang pagkaon ko. Pag gusto ako sa mga prutas nila kag pagkaon. Wala ginaakigan, wala ginapaluto. Simple lang gid amon pagkaon. 9 p.m. sa kwarto na ako, sila ang nagaupod sa bata magtulog. Ang bad experience ko lang sa Hong Kong was sa naguba ko ang lock sang amon gate. Mga almost 1 year and 8 months na ako sadto. Nag-attempt gid ako magwa, dala ang bata. Mga 1 year and 8 months na ang bata. Ginlagaw ko siya sa park, kay na homesick man ako sadto gihapon. Dali man lang kami. Imagine, nasa 27th floor kami, bilog nga adlaw, doa mo lang ina makita mo sa sulod balay. Wala pa uso ang cellphone sadto anay. Makatawag ako sa mga bata ko kung day off ko lang. Diyan ba ako sa sarili ko, bala na kung madakpan ako sang amo ko nga naglagaw kami sang bata niya. So, nakabalik kami sa balay after 30 minutes man lang, kag nalipay man ang bata nga nakalakat-lakat man sa park. Pero pag abot sa balay, ano man nga malas. Pagsulod ko sa gate, hindi ko na mabalik ang lock sang gate. Sumayo gani, nakasulod na kami sang bata sa balay. Hindi na ma-open liwat ang gate. Kay gintry ko, kay nag-dislocate ang liabe, bumayo gani, nakuha ko ang liabe. Kag nakuha ko lock niya. Kay kung wala, ay nahibaluan gintani, nga nagwa ako. Sus, pag-abot sang employer ko, mga 6 p.m., hindi na ma-open ang gate namon. Hindi na makasulod ang akon mga employers.
Kinulbaan ako. Ginask nila ako kung nagwa ako para maghaboy basura. Hambal ko, wala. Kaya usually, naghahaboy ako basura after sang dinner namon. Grabe ang kulba ko. Hambal ko, ano man, masugid ako or mabinutig na lang ako. Kaya sa isip ko, kung nahibalaan nila nga nagwa ako, kagindala ko ang bata, basi kasuhan nila ako sang kidnapping. Nagtawag sila sang maintenance para sa pag-open sang gate. Nakasulod sila. Pero sang aga, nagtawag sila sang pulis. Ay abaw, grabe na ang kulba ako. Ano na lang ni kung mapreso ako diri sa Hong Kong. Ginpablatter lang nila siguro, katimayo man, sa amusado nga time, do nabalita gid man nga damo ang nagalagaw nga mga kawatan. Ang reason ko na lang gid sa amo ko, nga may nabatian ako nga noise, nga daw ginbuksan ang gate. Pero wala ako lang gin-mind, kay ang gate before, inaasang main door gid namon. So bale, steel gate na siya. Sa sarili ko, panindugan ko na lang gid ang rason ko, nga wala ako nakagwa, kag wala ako nagtandog sang gate. Kay hambal ko, si Lord na lang ang bahala. Lord, nagapangamuyo gid ako, nga hindi lang ako makahambal sang lain-lain, kay mahalata gid ako. Kag salamat, balaan ko, gin-guide gid ako ni Lord, nga hindi gid magpakita, nga guilty ako. Do nakuha man ang kulba ko sang adlaw, nga ginpakayo sang employer ko ang gate, pero nakonsensya man ako, kay baw, ginhambal niya gid, nga dako gasto niya sa pakayo sang gate niya. But salamat sa Diyos, pero nagsumpa na gid ako sa kaugalingon ko, nga hindi na gid ako magliwat, kay ko natabo, base kung ano na natabo sa akon, kag hindi ko na makita ang pamilya ko. Amo gid na ang experience ko, nga hindi ko malimtan sa Hong Kong, kag may dako nga kakulba, kag dako nga pagsalig kay Lord. Kay sang gabi nga ina, grabe gid ang pangamuyo ko, nga hindi lang ako madakpan. Next, ang memorable kag exciting experience ko was that nga halos damo man ako lugar nga nakaduan, like mga beaches nila dito, Monkey Mountain, sa Ocean Park, sa nag-celebrate ako sa birthday ko dito, The Peak, sa diin nagasakay kami sa train nga tindugan, Chinese Temple, basta damo na ako nakaduan sang dito ako nagatrabaho. Nagkaroon ako sang madamo nga mga friends, kag ang mga pinakasadya ko sa nagdaog ako sang vocal solo contest sa Hong Kong Central Park. Then, gincompete pagid ako sa mga iba-ibang region, pero mga pareho ko man nga DH ang mga contestants. So naka first place ako sang una, then sa mga 10 contestants na kami, naka third place ako, which nga ginoferan kami sadto sa isa ka agency nga dalon sa Italy. Bale, sa time nga ato, may ara agency nga nagakuha sa mga musicians kag singers nga dalon sa Italy para mag-create sa isa ka group for band orchestra para sa mga 5-star hotel dito sa Italy. Wow, do gamay lang ako mapasubo. So nag-start na ako mag-process ng amon mga papers. Bale, 3 kami babae, 2 ka Ilocana, 1 lang ako Ilongga, kag 6 ka musicians ang Malakat. Excited na tani ako, pero do hindi ko gid makaya, nga bayaan ang akon kabataan. Dako ang offer sa amon nga salary, free ang balay, kag isa pa, balaan nila, I can play a guitar also. Kaya may sarili kaming instrument. For the second time, dito naman ako nangayo bulig kay Lord, nga guide niya gid ako kung ano ang desisyon ko. Siguro, hindi gid man para sa akon, kaysa amo sadto nga time, nakabalik na sa barko ang akon bana, kag tuloy-tuloy na ang iya sakay. Wala ako nakadayon pa Italy, nag-break contract ako, kag nag-decide na lang magpuli na for good. Kag halinsad to, wala na ako nagbalik sa Hong Kong. Nagkaroon ako ng another baby boy. Hambal sa bana ko, di amo na lang inabantayi. Hindi, na magbantay sang bata sang iban. Doon nagdamgo lang ako, kagang 4 ko kakabataan, nakatapos man sila sang ilang mga kurso. Kag subong 3 ang may pamilya, kag 1 single pa.
Madamo pa ko istorya sa imo sa sunod, Tita Regine. Salamat gid sa pagbasa, kabay pa na wili man ang imo tagpalamati, kag may lesson man sila nga nakuha. Basta ang sa akon lang, basta aral ang pirmi si Lord sa aton kabuhi, ginaalalayan kagid niya kung ano ang para sa imo. Basta, kapit, magsalig lang kita sa Ginoo. And by the way, sa PS inino. By the way, Tita Regine, ang kanta gali nga nadagaan ko sa Hong Kong is Sierra Madre. Para gid sa mga OFWs. Nagakanta ako, nagahibi ako, playing my own guitar. Amo na ang mga nagatanaw nga mga OFWs kag mga judges, nagahibi man. Amo ina guro nga nagdaog ako. Salamat gid sa pagbasa sa akon kasaysayan sa Hong Kong. God bless sa imo, kag sa imo programa. Amo ay na ang kasaysayan. Parang kahapon lamang. Sayang, wala pa abis ang cellphone sa una. Amo na wala, gid ako record. Kaya ang mga pictures ko sa Hong Kong ako, naubos gid, nabahaan sang pagbagyo. Kabay pa nga mabatian ko gid ini. Kung mabasa mo, salamat gid and God bless you always. Sa liwat, ang imo nga tagpalamati kag tagsulat, Vergonia 21. O kaysa, no? Kung nagapangita ikaw sang kinawala kag para nga makabuli ka man sa imong mga partner, teng imo kaugalingon nga bata, ipabantay mo sa iban, okay lang kundi miyembro man sa imong mga family. Tapos ikaw iban nga bata ang imong bantayan. But anyway, napunaan man no sang mga experience kag mga masadya kag may mga kululbaan man nga part ang imong nga pagkadto dito sa Hong Kong. But now, you're back for good. Kag okay gid no ang dalagan sang inyo nga pagpangabuhi sang ari ka na diri because I'm sure nga ikaw na yan no personally nga nagaatipan sa imong mga kabataan, hands-on na kamo. To kabudlay man no nga ikaw nagpabilin ka abi sa Hong Kong tapos ang imong nga husband nagasakay man sa barko. Kaluoy man ang mga kabataan. But anyway, ato tanan no nga mga episodes sa imong kabuhi na lampuwasan mo gid. So thank you very much gid for sharing your story nga hindi gid makalipatan sang dito ka pa sa Hong Kong. Salamat gid sa liwat, Vergonia 21 sang Tigbawan. 2:35 ang aton nga oras, magabalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga pruta? Plus wala di Iloilo, Billboard of Activities for September 28 to October 4, 2025.
Ang October 3, amo ang first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sa Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you in the excessive mercy of my heart nga ang akon all-powerful love ay gahatag sa tanan nga mga baton sang Holy Communion sa First Fridays sa siyam ka consecutive months. Ang grasa sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akong divine heart among ilamang in safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa October 3, 2025. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang Retro Band kaupod sang ila great selection of old songs. Ang natalana nga maghatag sa inyo sang one great and exciting musical show this October 4, Sabado, sa concert at plaza. Mangin inyo umpisa alas 6 ang gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plazwala di Iloilo, special edition mugs kag madamo pa nga iban. Ang igaparafol sa masuki sang plazwala di Iloilo. Sa Oktubre 5, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plus, wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Pananakit ng katawan, sila ang magpapatunay kung gaano ka-epektibo ang SED Liniment Oil. Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahirang ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yan, wala na. At ng ulo. Masarap na tulog ko, sir. Subukan nila at nang maranayan nila na ang SED Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. SED Liniment Oil. Gawa ng SED Marketing. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain. Kani naman kita mga kabombo sa istorya ni student mom of Lambunao about very behind nagid ako June 23 ginsulat. Anyway, good afternoon dira sa imo, student mom. Basahan tang imong sulat. Dear Tita Regine. Hello to everyone out there. Today is Sunday, birthday sang bata ko nga si Rose, ang nag-teach sa ESAT-U. It's her 60th year, 60 years old na siya, and her birthday party will be held in a hotel in Iloilo City. Nagahulat ako subong kay girl, kag sa iya kabataan, agod nga mapasiti,
Kadugay sanda mag-abot. Gani siling ko, ma-write lang ako sa KLP, samtang nga nag-wait. Her party for us, family, will be 9:30 to 12 noon. Then, from 1 to 3 p.m., another set of visitors. Her co-teachers and friends from ESATU. Tapos at 3 p.m. to 6 p.m., her visitors will be her former classmates. Ma-attend man mga apo ko kay Olive, Sanday Bea, Patty, and John John. They will be also attending with her apo, Sabel, daughter of Bambi. My in-laws will be also there, so everyone is excited to see each other and enjoy the company of everyone. Seldom the family gathered together, so this will be a special day for everyone. Excited na ako para sa among picture taking and also to enjoy the food. Siyempre, very important gid ang presence of everybody. Hope this will be a very enjoyable day for all of us. Tita, nagabusina na Carney girl, time to go. Continue ko lang. This letter later on. So bye-bye. Hi, Tuesday na subong. Wala ako ma-continue letter ko yesterday, Monday. Kinapoy si student mom sa whole day party ni Rose. Damo visitors. Katawhay sang room. Exclusive para sa amon. Kanami man sa birthday decorations, flowers and balloons all over the place. Though garden setting lang. Siyempre, nag-picture taking, ka-exciting ang photoshoot, damo arts. Siyempre, ako ang bida, mother of the celebrant. Tapos photoshoot, nag-snacks kami. Sang busog na ang tanan, nagsugod naman ang pag-sing-along. Nagkaraoke ang tanan, kanya-kanyang solo. Ginsugudan ni Rose, tapos si NC, bata ni girl, nagsing sang Korean song. Abaw, kilig ang mga young people. Mga kaapuhan, kag iban pang young ones. Idol ng daabi ang Korean singer nga nag-ambas ang song nga ini. Bisan mga seniors, nagpasikat man, kasadya lang. Kay tanan nga nag-perform, expert gid magkaraoke. So ulihi, ginhatag ni Rose ang microphone sa akon. It's my time na kuno to perform. Ginagambala ako nga, instead niya mag-sing, mabinalaybay lang ako. Okay man sa tanan. So, nag-deliver sang binalaybay si student mom. Hasta subong tita, memorize ko pa ang binalaybay, do it na mo ni Ma'am Lirio. Yung nagdaog sa do sa Womiso. Di syempre, time to shine na ni student mom. Maayo na lang, wala man ako malipat. Kag okay man ang akon nga delivery. Gipamangkot si Rose ang mga seniors nga visitors niya. Kung ano ang pinagkakaabalahan ko nga obra subong. Sabat niya, regular ako nga letter sender sa KLP ni Tita Regine. Tingin pamangkot nila ang akon pen name, kagin sugid man ni Rose, nga student mom. So nag-promise sila nga ma-listen sa imo program nga KLP. Te, damo naman bag-o mo nga mga listeners, Tita Regine. So more power to you and to KLP. Mabuhay kita nanan nga KLP contributors, fans, and listeners. Kabay pa magdamo ang aton lahi. One thing ang ginapasalamat ko, Tita Reg, is that I was able to bring the message of our Lord sa mga visitors ni Rose. The title of my binalaybay is Pagpanglakaton, Padulong sa Himaya. Through this binalaybay, I was able to relate to everyone nga tanan kita nga mga kaanakan sang Diyos can go on with our life by truly trusting everything to Him. That through our prayers and good deeds, we can glorify God, that we can grow in the grace and knowledge of Jesus, that in our life, we are involved in a long-distance race. So let us run in such a way that we may obtain the prize of an imperishable corn, the prize for our soul winning activities here on earth, the prize for our Bible teaching, spiritual counseling, for helping the lost and the needy, or for praying for those in fear, doubts, or loss, and to help others accept Christ as their Lord and Savior.
Mayo lang kanami man sang tiyempo, sang pagkadto kami, kagpauli na kami. Wala man traffic, kagkatawhay lang sang tanan. Siyempre pa, may mga bring home food man kami. Gani, pag-abot sa balay, kao naman kami ni Dudes. Nagaplano si Pau Ben, bata ko nga nurse sa US, nga maglagaw kami sa mga tourist spots sa Philippines together with my eldest daughter, Rowena. We'll do this on September. Gani, subong pa lang, excited na ako. It will be a 7-day vacation. Tita, close ko na this letter. Until next mail, I'll be praying for everyone. God bless. Sincerely, Student Mom of Lambuno. So I'm sure full gid ang bulan ni Student Mom. Special day niya, no? Falls on September. And kanami because may schedule ni sila sa mga kabataan. Well, basi tapos na or going on pa, wherever you are, nga nagalagaw-lagaw subong Student Mom, or basi nakapauli ka naman. I am really hoping you're doing okay and very happy sa gihapon. Salamat sa mga madam, mga istorya that you never fail to share diri sa Kahapon Lamang program. Continue to enjoy life, enjoy yourself, enjoy your family, and enjoy writing diri sa KLP. 49 minutes after 2 o'clock, magpadayon kita sa pagdulong sa inyo sa iban pang mga istorya sa pagpanubalik sa Kahapon Lamang program with Tita Regine. Sa nanuhay tuay nga balatian, ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kun tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, nato na pang istorya sa mga kasaysayan sa ating diri mga letter senders. Ari isa ka story ni gikan kay Bebs. Wow, in straight English. Sige lang, translate na lang ha. Dear Tita Reg, isama na ko sa mga avid listeners ng Kahapon Lamang program, and I would love to listen to you again nga nagabasa. Mayong hapon lang gid sa tanan. I have been a secondary teacher sa isa ka public school diri sa syudad since 1970 to 2006. Gindedicate ko ang best years of my life sa pagpanudlo sa mga young minds with knowledge and skills to make them grow into learned individuals who can meet life's challenges successfully. Isa man ako ka mabakod nga believer sang Diyos. Siya ang akong light, my fortress, my strength, my guide, my protector. With Him sa center sang akong kabuhi, I am proud to say nga survivor ako sa mga trials, mga sorrows, failures, kag iban pa nga mga adversities. God is really good, bangod He also released me with joys and good luck. Tita Reg, gina-invite ko ikaw to go with me down memory lane. Graduating ako sadto sa high school sang 1958, sang ang pinakadako nga sunog natabo diri sa syudad sang Iloilo. It raged to the ground houses along the coastal areas, halin sa Rizal Street, pakadto sa Tansa, Baluarte, Tocalumpang, tapos nagbalik sa syudad, sa city proper, burning blocks of streets. Further, Mabini, Valeria, Ledesma, and sections ng Delgado.
Ang sunog, do kaangay lang sang merry-go-round game. Bangod sina, why ako nakaproceed sa college. Ang gin-prioritize ang family, amo ang balay para sa amon. Being young, homey, inadventurous, and insecure, nagaobra ako sa mga household chores that seek opportunities to study on work. When I was 18, somebody from the neighborhood nagumpisa nga magbisita sa akon. He was 24 years old. Working siya as a checker sa isa ka number betting game, ang Daily Double, with 2 daily draws at 10 a.m. and 2 p.m. sadto. Nagabaton siya sang daily pay nga 6 pesos sa 4 ka oras nga pagtrabaho. Plus, may balato from mga koridor nga may mga nagadalaog nga mga nagataya. So after a draw. So that's why he didn't choose to be a police officer receiving 180 pay per month, rendering 8-hour duty. Nakita ko siya nga persistent and decisive sa iyang intentions. So nagpakasal kami sa 1961. 5 kabilog amon kabataan, 3 boys and 2 girls. Kag may interval nga 2 years sa kada isa. Kag ang last, 8 years apart. Ang pinakamagulang napatay sa edad nga 1-year-old and 5 months bangod sa pneumonia. Ang bana ko, responsable nga sahi isang partner and father. Friendly siya sa mga older men, one of who served as a guardian angel sa paghatag sa iya mga ideas nga paeskwelahon ako sa college. Having been out of school for almost 6 years and a child to care for, I strongly refused the idea. Apang, bangod sa iya nga insistence kag persistence, nakabalik ako sa pag-eskwela. Summer of 1961. Through proper time management and undoubted support sa ako nga bana, nag-graduate ako sa kurso BSE from in 1969. UK gid man. I also took the Civil Service Licensure Exam, si UI, namin mo no, UI, for teachers the same year. Through God's grace, I got a passing rating sa result nga nagwa sa June 1970. Immediately, nag-apply ako sa teaching job sa Iloilo City Division of Schools. May mga appointments ako as regular permanent teacher sang August 1970. Although ang bana ko nag-stop earning sang ang martial law gindeklarar sa September 1972, pero wala gid ako kinulbaan sa amon nga future. I was already in government service. Ang husband ko nangita opportunities nga maka-income man, makakita man. He became a seaman. Pinaagi sa rekomendasyon sa iya utod ng isa ka kapitan sa barko. Una siya nga nagtrabaho as ordinary seaman, tugtog nangin assistant cook, nangin chief cook, and finally, chandler for 3 years. He was on board a foreign vessel plying the seas of Thailand, Indonesia, kag ang Pilipinas. Sa iya nga pagpanaog for good, kag ang iya nga mga kabataan, okay naman, he bought a second-hand tricycle unit, kag nangin instant owner drivers ng amo nga salakyan. From our joint efforts, we were able to produce professionals of our own, ang amon 4 ka mga kabataan. Ang isa, law graduate, but has not become a lawyer by God's will. Instead, he ended up bilang police officer sa ICPO after passing the NAPOLCOM exam sa 1999. Nag-retire siya as SPO4 kag investigator sing 2019. He is now a retiree and a pensioner like me. Ang third child was an AME degree holder, a seafarer for some time, and finally ended as personal driver sang iyang cousin nga may
nga isa ka kidney specialist. Ang fourth child ko is a nurse sa isa ka government hospital diri sa siyudad sang Iloilo. Ang last namon is also a teacher who chose to be a mother and wife by request ng iya nga seafarer nga husband. Now, I live a solitary life at home pagkatapos nga nadulang ako nga husband sa 2019. Masking pili ko not to live with any one of my children because naanad ako sang independent living. Amo man ang akon sadto nga husband. So when we started as a couple, we never lived with any one of our parents. May ara kami balay nga amo nga ginpatindog halin sa savings sang akon nga husband before kami nga nagpakasal. So life has not been easy for us as we struggle to achieve our dreams nga makaangkon sa mga kabataan nga magdako into useful, productive, and fulfilled members ng sosyedad kag sa aton nga pungsod as well. Ang ini nga legacy is also adopted by my children to theirs. So, modesty aside, some years from now, I'll have an occupational therapist, physical therapist, a veterinarian, 2 more nurses, and a seafarer. I also have a policeman, a po, an office employee, a civil engineer, a medical technologist, and a nurse. I am so thankful to God sa iyang mga grasya kag mga gifts of intelligence, love for music and dance, and virtues of patience, perseverance, and determination to become the person ang ining akon nga mga kabataan kag apo that they want to be. Ang husband ko and I fought battles in life strongly and bravely. Magkaupod kami nga naga-dream together and of course, nagatangla sa aton nga Ginoo. So in parting, I'd like to say from the bottom of my heart, to God be the glory. Sa akon husband, my thankfulness, my love and prayer for an eternal rest with the Lord. So thank you and God bless. Ang imong avid fan, si Bebs. Okay, kag naglakip man diri sa iya nga email ad. Salamat gid sa imo Bebs, sa imo gin-share diri sa aton. And may nakita ko to, no? Do may mga part 2, part 3 pa gid man to. Anyway, wala ko pa nabuksan ang ibang email mo para diri sa KLP. But anyway, salamat gid for also sharing with us ang imong story and for sharing nga every afternoon ang KLP ang imong kaupod sa imong pagpahuway-huway. So keep on doing it. Salamat gid. And to those who may arap man nga mga istorya para diri sa kahapon lamang program, pwede gid niyo ma-email na ninyo ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung ginsulat ninyo ina, pwede gid niyo mapadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Once again, sa ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Mga kabombo, 87 days na lang kag Pasko na. Magasunod naman ang mga dramas nga inyo ginahulat-hulat tuyang Ermitanya Provincial Jail kag Dear Diary. So enjoy your afternoon diri gihapon sa pagpamati sa mga programs sa mga dramas sa Bombo Radio Iloilo. I'll see you again tomorrow sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid. Good afternoon and God bless.